Iiwan ko lang yan dyan, matutulog na ako. Eh, Mamaya bababa paano, na. paano yung ano mo yung alarm? Mamaya bababa ako ng mga 5 a.m. Sigurado ka makakagising ka nun? Oo, nagigising ako ganyang oras na to-toilet ako. Siguraduhin mo, baka hindi ka makagising. Yung mga bata. Bababa akong 5. Iiwan ko Sige lang na. yan. Sige, pahinga ka na pa. Hello, bro, salamat sa patapsap, bro. Kamusta dyan, bro? May trabaho ka ba ngayon? Okay, bro, ingat dyan, bro. Nag-LS lang ako, baka kasi hindi ako makatulog. Pero kanina kasi nag-LS kami na ni Papa Chris. Nasira yung internet ng aking laptop. Nawala bigla. Ni-reset ko na lang at saka na-reformat ko lahat. Buti na lang medyo meron akong nalaman sa pag-setup ng mga gadget. Kaya naibalik ko yung internet ng laptop. Kaya sabi ko mag-LS na lang ako kasi sayang din ang watch hours. Oo, hello, Je, dito kami ngayon, Je, kasi na-reformat ko yung laptop at saka na-reset ko kasi nawala yung internet kanina. Kaya natapos agad yung LS ni EPA. Tinry ko na ayusin. Buti na lang may konting nalalaman tayo sa gadget at sa settings. Kaya naibalik ko, sabi ko na lang mag LS na lang ako kasi sayang yung watch hours. Okay lang dyan, okay lang. Ano mo na, take your time kayo muna sa trabaho. Salamat. Ingat kayo dyan palagi.
Bad boy ng Cebu, mega shoutout. Baba ka ng ano ng bahay, ano, bad boy ng Cebu, no? Ayudahan natin. Salamat sa pagbisita. Lows Lota, mega love shoutout sa'yo. Kabakal vlogger, mega love shoutout din idol. Ano, kanina kasi ano, pasensya na kayo kanina sa ano sa LS nila ni EPA kasi nasira yung ano yung internet ng ano sa laptop ko tsaka yun. Ako kasi yung nag-aayuda kanina tsaka nagpipin kaso ano nasira yung isang phone ni ano ni EPA Chris. Kaya biglang na ano nasira yung laptop ko. Kaya na-stop namin yung ano, na-end na lang namin yung LS niya. Eh buti na lang na ano, naayos ko yung ano yung laptop ko ngayon. Kaya nag-LS na lang din ako. Salamat sa pagbisita guys. Ano ayuda? Bigas ba? Kahit ano lang bro. Kahit ano bro. No worries idol. Ikaw pa ba? Ano, baba kayo ng ano, ng bahay guys. At saka ano, pakidikitan na lang yung ano, yung nakapin. Kapatid ko yan, ano, twin sister. Solpico twins. Ah, baka tulog na sila pero ako na lang yung mag-aayuda, magbabalik sa inyo, ano, guys. Ako na lang magsasukli. Pakiano na lang guys, pakidikitan na lang siya. Salamat. Kabakal vlogger, Poland, bad boy ng Cebu. Maayong gabi diha. Angeli Ora, wala hagdan. Ito, meron na dyan. Ito dyan. Ayun dyan, may hagdan dyan. Baka kung sino gusto umakyat guys, akyat na kayo guys. Salamat. Bad boy ng Cebu, bayuda ng bigas. Kahit 1 kilo lang. Okay na yan. I'll be waiting. You'll be the princess. I'll be the princess. Baby, just say yes. And I'll never love you. It's just difficult. Maybe it's real. Nabaya na kayo ng bahay guys ha. Dodje, Ba, wala ka mga pangatalagdanan ba? hindi. May naging butang ko sa babaw pero kasi ano. Naging butang ko Tulog na na, tulog na si Simba Cres? Oo, kay ano, kay Doyo na sa. Naguba ako nila ano, ang death sa ano, sa laptop ko. Do, gulpi lang na dulag na. Bakit? Umbot lang galing. Gulpi lang pero ano, meron galing reformat ko. Ang laptop na reformat ko. Hmm, Meron kayo nagbalik ko sa doon. okay na. Damo pa ko okay gani. Busy Pero pa okay na. ako. So, sige lang, okay lang. Kabakar Vlogger, may love shout out. Ayan, nagbaba ng ano. Salamat. Kabakal Busy vlogger ako. po lang, ano. Pakidikitan na lang yung kapatid ko na nasa pin. Busy pa po. Salamat ako lang. Sige lang, Jay. Ano, Jay? Trabaho ko muna, Jay. Dito lang ako, Jay. Ano, antay lang. Ilang. Ito kayo, na siya Randy. Ay, sino Randy? Salamat, Jay. Salamat, Jay. Ingat dyan lang, ingat. Ingat.
Daan nakapin. Sige, ano, bad boy ng Cebu. Ako na lang yung magsusukli sa inyo, ha. Baba ka lang ng bahay, ano, bad boy ng Cebu. Uunahin ko muna si, ano, si Kabakan, Vlogger Poland, at saka, ano, susunod kita, bad boy ng Cebu. Bad boy ng Cebu, dito ako sa, ano, ah, Kabakal pala, Kabakal Vlogger, ano, dito ako sa bahay. Tatry ko pa ikutin yung ano mo, yung bahay mo, ano, Kabakal Vlogger. Ang laki na pala ng bahay mo, no? Salamat sa pagbisita, Kabakal, ano, Vlogger. Medyo hindi maano, yung boses ko ngayon medyo parang ano. Ayan, unang dikit sa'yo, ano, Kabakal Vlogger. Try ko pa ikutin to. Slota pa baka ng bahay dyan, ano? May pwede kang kadikitan dyan. Dikitan mo na lang slota yung ano, yung nakapin. Kapatid ko yan nakambal. Ako na lang yung magsusukli. Eh, Bad boy lang Cebu po lang dikit, main account ko maya. yan niya ko, di bihada anak ko si Sawi. Ayan napaikot na kita, ano, Kabakal Vlogger. Try ko pangalawang paikot sa'yo. Try ko lang. Kabakal for Poland, bad boy ng Cebu, main ko ito. Polpok na ako yung mga idol. Salamat. Salamat guys, ano, sa saklian guys. Ganito lang yung maganda sa ano guys, no? Sa YT at saka sa ano, sa Ayudahan Lapagan kasi ano, marami kang talagang ano, makikilalang kaibigan dito. Kung minsan ano, nawawala talaga yung pagod mo sa ano, sa kakwentuhan dito sa ano, sa YT World. Salamat sa ayuda host. Walang anuman bro. Salamat din kasi ano, napatambay kayo rito sa ano, sa LS natin. Bago lang kasi ako sa ano, sa bro, sa ano, sa pag-YouTube. Parang ano, marami pa akong ikakapali dito sa ano, sa bahay ko. Ayan ano, last lot na magpalitan ka dyan sa kila ano, Bad Boy ng Cebu at saka Kabakal Vlogger Poland. Malalaki na ng bahay nila, ano, last lot. Last lot ha, yeah. Isusunod kong ayudahan si Bad Boy ng Cebu. Bad Boy ng Cebu, ano, inex kita sa ano, sa kay ano, kay Kabakal Vlogger. Wait lang, tapusin ko na siya muna. Paikutin ko siya pangalawang ikot na try ko.
Mike, ma, Manny, tulog na si Faith. Sige ma, okay lang ma. Kay ano, nag-LS kami kanina ni Eva Chris, kaso lang ano, na nawala yung ano, yung internet sa ano, sa laptop, parang ano, nasira. Kaya ano, buti na lang ano, na ano ko, na ayos ko yung ano, yung laptop. Naibalik ko yung internet kasi. Kaya ano, nag-LS ako ulit. Punta lang ano, baka bukas pa punta kami dyan sa bahay. Ano, sabihin mo lang si ano, si Kambal man na ano na yung dumidikit sa kanilang ano, bahay, sa kanilang YouTube, may nag-ano diyan, may didikit. Isuklian na lang nila ma. Kasi sila yung pinin ko dito sa ano, sa LS ko ngayon. Pagka bakal vlogger, ano, napaikot na kita, pangalawang ikot sa'yo. Isusunod kita, ano, bad boy ng Cebu, 4 million, 4 million viewers, naka 4 million tayo. Nagalab siya raw sa lahat, guys. Salamat no, walang anuman ano, kabakal vlogger Poland, salamat din, salamat. Hope na ano, na marami pa tayong matutulungan sa ano, kagaya nating ano, YouTuber. Salamat din sana sa patambay rito. Bad boy, dito ako sa bahay mo, bad boy Ay, Labutitox. Labutitox. So, ganyan, Borya. Ikaw galing ni. Hindi ko alam. Na ano mo ako Ito, hagdan bro. Nadali mo ako bro Nadali mo ako bro Love you bro, prayers. Pinanood ko yung ano, yung premiere mo na ang galing mag-edit. Naiyak ako sa ano, sa mga music mo dun. Sa music mo. Anong title ba ng music mo yun, bro? Ganda ng music mo. Ano Paway na ka mo dama. Huwag na kayo magpuyat. Paway ka na. Nadali mo ako, bro. Nadali mo ako, totoo. Bad boy ka nga talaga. It's a prank. Is. Halika nga dito, bro. Halika nga dito, bro. Akyat ka nga. Kala ko sino eh. Hindi ka ba batulog, bro? Hindi ka pantok? Los Lota, ano, ikaw i-next ko ikaw i-next ko na ano. Baka meron pa ako dito na ano, may ayuda sa'yo. Ikaw. Tingnan ko kung may maayuda pa ako sa'yo, Los Lota. Send link sa'yo, hindi makaka-copyright music ko. Sige, ano, no probs, Boyers. Ganda ng music mo doon. Kasi ano, parang ano, gusto kong ano, hiramin yung music mo. Para ano, gawan ko lang ano, ng
ng storya. Kabaka Poland. Poland, shoutout bro. Thank you bro. Thank you sa pagstay sa ilalim. Ay, ito pa pala, no, Los Lota. Baka mabigyan pa kita ng try ko kung paikutin ka, Los Lota. Los Lota, Kabakal Vlogger, dan dikit po. Los Lota, dikitan mo siya, si Bad Boy ng Cebu. Nagbibigay ng maraming ayuda yan. Ayan, dikitan mo siya, si Bad Boy, Los Lota. Tiba-tiba ka dyan sa pangingisda sa kanya. Sige bro, salamat bro, salamat. Salamat sa support ni bro, salamat bro. Kaya nagaganahan ako na mag-LS kasi nandyan kayo nakasuporta lagi. Kahit bago pa lang ako sa YT. Okay, host on the way. Yes, puntahan mo siya dahil marami kang mabait yan si bro, yes. Very supportive tao yan. Ayan, last lot na napaikot kita isang beses lang kasi halos di kita talaga yung media ko sa'yo lahat. Dikitan mo si Boyos. Kilala ko yan si Yos. Visit ka bro. Sulpi ko test dating dikit book na nanood ko na lang video. Ay, salamat Mas Lota. Kabakang vlogger Polo nagbaba ng bahay. Gawin kaya kita tatlong ikot gawin kaya kitang tatlong ikot. Kabakang try ko. Bro, bakal ito main na ako. Oo, ito Yels Vlogs Gaming yung main ni Bad Boy ng Cebu. Dikitan nyo na lang guys si Bro Yels.
Dan Makalmin, account ko. Sabi ni Yels Vlogs Gaming. Yels, daghang salamat Lods, Kabaka Vlogger Poland. Kabaka Vlogger, try ko kung mapaikot pa kita ng isang beses. Kabaka Vlogger, dikit with Bell na rin ako sa mga sister mo host. Ay, salamat bro. Bukas magsusukli niyan sila bro. Baka tulog na sila kasi. Oo, sabi nga ni mother ko dito, nag-comment siya na natulog na daw yung kambal. Bukas na lang bro, sasabihan ko sila na nasuklian ka. Ayan, napaikot ka na ulit. Pang-apat na ikot sa'yo. Pinaikot ka siguro ni Bro Yels Gamings. Kasi 7.3 ka na. Ay, sige, bro. Salamat, bro. Sabihan ko na lang sila bukas, bro. Ang ganda ng music ko, no? Taylor Swift. Magigitara sana ako ulit kasi lang, pinapilit yung utak ko. Hala, salamat, idol. Walang anuman. Kabakal, bro. Walang anuman. Ibababa ko yung bro, yung may bababa ako na bahay, bro. Mga kasamaan ko to, malalaki to yung magbigay ng ayuda. Sobrang laki talaga ng magbigay ng mga ayuda, yung mga kasama ko rito. Yan ako lang ibababa ko lang, bro, para at least Yan, dikitan mo yan, bro. Malalaki magbigay ng ayuda yan. Kaya yan, bro, kay Epa Chris. Tapos Ang siyang kaibigan. Babay ko yan Langga kay... Yels, nag-walk out na ako sa mundo.
Sobrang lungkot naman ng ano mo, LS mo, ay ng premiere mo. Oo nga. Eto Yung kay ano, kay sinasabi Angeli yun Lot, Ora. na ano, na nagkabalikan, hindi yun totoo. Oo, gani. Ano lang to yan? Ang Yung, tiwala, pag nasira na, mahirap na talaga yung balik yan. Yan oo, ang pinaka-fragile sa lahat. hirap talaga maano, kapag yung ano pa, yung involve Kasi yung ano, ganun yung din yung nangyari sakitan. sa akin, Lot eh. Oo. Kahit anong try niya. Ayan, Wala, ano, hindi ko talaga bro. ibabalik yun kasi talagang nasaktan ako eh. Oo, kaya nga. Actually, Kay yung Ange asawa ko, kay Angeli Ora yan, bro, kabakal. Kay Angeli Ora. Yung una na binababa ko kay Pakris. Pangalawa kay Angeli Ora. Susunod ko lang yung iba. actually ako nung kami ng asawa ko, after 1 year, nagkita kami ulit. Nakita niya ako actually. Kasi Oo. sinundan niya ako sa boarding house namin. Tapos nag-usap kami. Oo. So, gusto niya ayusin yung, sabi ko hindi na yan maayos kasi wala na eh. Nasira na. Kaya nga, hirap na yun, ano. Kabakal vlogger may nag-shout out. Kaya mas pinili ko na lang maging single kaysa naman Kaya maulit nga, lang din naman ulit masasaktan ako. Di wag na. Di ba? hirap talaga. Maganda, hirap talaga pag ano. Totoo talaga yun. Pero sakit talaga kanina ng premiere ni Langga yun. Oo. Kaya hindi ko pinaya. Dadala ka, no? Oo, masakit kasi yun. Oo. Last lot, Ako hindi, ano nga, may binababa ako ng mga bahay dyan. Puntahan nyo na lang Last Lota, maraming magbigay ng ayuda yan. Mga kaibigan ko yan mo dito, mga ka-teammate ko yan. Salamat. si Kabakal vlogger, di ba kanina doon yung kay ano, kay Lalabs? Oo, kanina doon siya. Punto ka na? Hindi pa. Nag-alas nga ako dyan kasi hindi ako makatulog. Ako nung isang gabi, grabe, anong oras na ako natulog? 3:30 na yan. Oo nga, no? Tapos kagabi rin. Kagabi mo, sabi ko kagabi, saktuin ko lang ang 6 hours ka tapos bababa na rin ako. Oo. Ayun, 6 hours tapos nag-out na ako. Grabe, bla. Pagkaiba naman kasi yung oras natin, okay lang. Kasi pag sa inyo dyan pa umaga na, dito naman paggabi Oo, na. kaya oo. Kaya Ganun lang. salitan lang yung oras. Oo. Hindi ka pa busy dyan ngayon? May bisita pa kami, araw-araw naman yan. Oo. Anong oras pa yan aalis? Alas 10. Langga, yes, may love shout out. Yan guys, sa mga binababa ko na bahay guys ha. Yan sa ano, ka-teammate ko yun na ano na malalaki magbigay ng ayuda. Binababa ko Gawa, ng bahay nila dito. Magawa ko ng ano, gawa ng pa nga night ako. boat. Gawa ka ng night boat load, tapos paggawa ko sa night boat. Oo. Try ko kung ano gumawa para gawan din kita. Bagay, ginawa na to ni Kuya Del dati kasi tinanggal ko lang kasi hindi pa naman ako monetize noon. I Naguguluhan see. pa ako. Pero ngayon parang Sabagay na kailangan yun. ko na. Oo, kailangan mo yun. Tapos ano, mas madali talaga pag may light boat, no? Oo. Sobrang dali, oo. Syempre. Tapos, yun nga lang, may bayad din yan sa night boat. May bayad pala. Oo. Kaya yung akala ng iba na nababawasan yung ano, alam ko may bayad din yan sa night boat. Hmm. Kasi apps din yan, di ba? Oo nga. Pero si Marcosina tsaka si Sanjel, hindi sila magamit ng night boat. Kaya Sino? lang matrabaho. Okay. Wait lang dyan, tingnan ko lang si Anday kung baka nag-iwi siya. Sige.
Luz Luta, may love shout out. Jan Dikit po. Luz Luta, mag-iwan ka ng bakas dyan sa kay Langga Yels kasi magbabalik yan. Nadikitan ko na tapos kanina si kabakal vlogger kilala. Bad boy ng Cebu. Tambayan kita bro. Salamat Langga Yels sa patambay. Sakdan. Hindi ka naman umakyat Langga Yels. Sakdat ko Langga Yels. Umakyat ka dini at magparito ka dini. Alam mo ba? Jerry's Vlog. Ayan. Jerry's Vlog, may love shout out. Welcome to Ilonggo Secret Vlog. Wait lang, Jerry's Vlog ha, kasi si host. Jacket host. Wait lang, anong gusto mong kulay na jacket, Jerry? Puti, itim, bula. So, habang namimili ka dyan, tayo natin si host kasi tinignan niya pa yung baby. Kamu si palaruman nung tayo. Ay, diri lang po, ma'am si red. You like red. Me, I like yellow. My clothes is red because it's Ayan na was taken before my sister's birthday. That's why naka-red ako dyan. But my favorite color is yellow. May ano ka na, may jacket ka na Jerry's Flags. Salamat. Sabi ni Yobo, na pakinabangan ko na daw yung yaw-yaw ko. Sino sabi? Yobo. Ano daw? Pakinabangan ko na daw yung pagkayaw. Hilig ako di ba, magdaldal. Ay, Sa loob ng bahay dati, kinikausap ko yung salamin. Sabi niya, pakinabangan mo na Yobo yung pagiging madaldal mo. Sabi niya sa akin, sino kausap mo? Wala, sarili ko lang. Kain tayo, Je. Kanina kumain ako pero nagutom ko. Kumain ka. Kumain ka ng Hindi kasi na-stress ako kanina sa internet ng ano. Aba, nung isang araw kami na-impakers na Sige ho, salamat. Ayan. Kain tayo, guys. Siguro ang favorite color ni Jerry's black, hulaan ko. Red. Muslim mga lalaki, lot, di ba black? Oo, kung sa ano. Chef, ano ba? Huwag kang sumulpot bigla, chef. Yung puso ko mahulog tuloy ganyan. Sa host. Kain tayo mga idol. Sige, kumakain din ako Hindi dito. ko nabigyan yun na. Iwan ko ilan na dikit ko kanina kay kabakal vlogger. Oo. Hi, chef. Bigla shout out. Ano, chef? Did you miss me? Huwag masyado ako mamimiss, chef. Alam mo, nandito lang naman ako lagi nag-aantay sa'yo. Huwag kang mag-alala. Itip ka sa pao. Dumamati ka sa manok ko. Buti na lang ito yung akyat ko dito. Tulog si Victoria. Patay naman ko dayon. Siyon yung nakaroon. Tinggil ko karoon. Dili na, biga-biga ka naman ta. Maroon mo ko na karoon. Visit. So, di ba? Alam mo, hindi lang tayo guys ha. Ganyan lang talaga tayo magsalita dyan. Pero, para chill lang. Hindi mo masyadong boring. Ikaw lang nakikita na yun, ni Chef lagi. Oo. Wala ka na iba nakikita, chef, kundi ako lang. Ay! Ang lakas ng aura mo. Mangharana ako sa'yo. Diyos ko, wag chef, wag ngayon. I'm not ready. Hanggang. Kabakal vlogger. Huwag mo ko haranahin, chef. Hindi ako ready today, you know? Ito siya pa. Ito yung hanggang chef. Akit ka ko. Nadikit ko na pala to kay kabakal. Wait lang, hanap tayo kabakal vlogger. Iwan ko kung hindi pa ako nadikit kay chef.
Kabakal Vlogger, saan ka ba? Sa Poland ka ba ngayon, Kabakal Yung Vlogger? sa Poland, di ka bakal vlog. Ay, wala ka kasi, hindi ka kasi minsan doon nakatuto kanina, no? Busy ka kasi. Oo, oo. Taga Poland. Si taga Poland din si Kuya Kabakal Vlogger. Yo, Jim Morris, thumbs up dan host. Yan, may jacket nila. Baba kayo ng bahay, guys. Ang binababa ko mga link dyan, puntahan nyo yan, guys, kasi ano, tiba-tiba kayo sa, Oh, ano, sa bahay niyan, banana natin. nakita ni. Hinanap mo ako, ano, Langga Yol Morris. Mega love shout out, sis. Asay Nasa mo phone ako Manila. now. Host welder lang. Ay, wag mo nila lang ang welder, kuya. Wow, Ano? wag mo Demanding na ang nilalang yung trabaho na welder, ha? yan. Ang laki ng income mo dyan. Oo, laki ng sahod ng welder. Sa Japan pa nga lang, Pero magkano ano, na bro, ang sahod. yung size ng ano ko pala, bro, yung size ng pa ko, 41. 41. 41 yung size ng paa ko, bro. Yobo, welder yan ah. Oo, ang laki ng income ng ano, ng welder Yung sa ibang demand niya. bansa. Yung demand ang welder. Ay, huwag niyo lang ganyan-ganyan din yung trabaho niyo dyan, ha? Chef, bigyan mo ng jacket si Langga Yol. Si Yoli, may love shout out. May jacket na, may jacket na. Sexy yan si Langga Yoli. Ayan, Kabakal Vlogger, may bago akong dikit sa'yo. Wait lang, Hindi magparang pa ako muna tayo. nakatanggap ng regalo since birth. Oo. Bakit? Paano Hindi, hindi ka sa nakatanggap? totoo lang, hindi ako nakatanggap ng ano. Asawa mo or ayaw mo lang magparegalo? Hindi, kasi hindi ako materialistic na tao. Ano? Hindi yan sa Nandito si Chef materialistic. Pili. Hala, umakyat si Chef. Hala, Ala, Diyos ko, tinutok ko ng panisip. Ano ba yan? hala, ano ba to? Hi, Totoo ba to, Chef. Chef? Naku, Chef, wag mo akong ginaganyan. Bibigay na Salamat talaga na. ako. Ano bro, kabakal na, puntahan mo yung mga link ko kanina sa ibinaba dyan. Malalaking bahay magbigay yan. Mga ka-friends ko, mga teammates. Kabakal Vlogger, nandito ako ulit sa bahay niya. Hi, Chef. May love shout out to you. Hi Chef, kain tayo Chef. Tahimik si Chef. Chef, Nagre-ready ka pa ba? yan. Chef, nagre-ready ka sa pagkanta? Nagre-ready ka sa pagkanta, Chef? O nagre-ready ka sa pagdating ko dyan? Kaloka. Huwag tuwa si Kulot pag nandito si Chef. Kinikilig na naman yan siya. Chef? Nakamute si Chef. Chef, Kuya Kabakal Vlogger, nandito ako sa bahay mo. inopen ko yung camera ko Chef ha. Para at least masaksiyan natin yung ano yung pagkanta mo kay Je. Hindi ako mag-open ng camera kasi ngarag ako talaga. Papakita ko lang yung bare face ko pag nakita na kami ni Chef sa Pupulit ko yung Pilipinas. yung pagkain ko para sa sa pagkanta mo siya. Yan, bumaba tuloy. Baka may na-signal niya. Kuya Kabakal, nandito pa po ako sa bahay mo. I'm watching your on the go. Ang dami ko kayang katropa na welder sa Japan. Yung iba Oo. yung iba na sa Australia na. Sila Adrian na sa Australia na eh. Stable na rin sila doon. Hindi biro yung ano yung pag-adjust niyo diyan sa ano sa ibang bansa. Yan lang Sabi kasi nga, ano yung homesick pa lang. oo, sobra talaga. Yung sinasabi nila Lot na, ay hindi, sanay na ako mag-isa, sanay na ako malayo pamilya. Pero pagdating mo dito Lot, iiyak ka pa rin. Ay, oo, Ako sanay hindi ako mo malayo mawawala pamilya ko, pero nung pumunta ako dito, na-homesick pa rin talaga ako. sobra Grabe. talaga. Tapos ano, yan na kasi yung ano, yung advantage na makapunta ka sa ibang bansa. Once na naka-adjust ka na, tuloy-tuloy na yun. Parang dito kay Kuya Kabakal, tinan mo, makikita mo, puro lang ano. Mhm. Tapos, puro yellow. Mhm. Ayaw ko talaga pag winter, ganyan. Hindi, Malungkot. mas mabuti ngayon, ano, pag yellow yung nasa kanya kasi magtitinda ng ano, ng halo-halo. Bawal makainin niya na may lason Shake. yata. Hindi, maraming kumakain ng ano, ng snow, Totoo? Hindi yan Oo. poisonous? Hindi, ayan nga ang sinasabi ko, nagtaka nga ako kasi yung friend ko na nasa Canada, nilagay nila sa soft drinks yung yellow. Tapos yung isang nakita ko naman, kinain naman ng mga bata ang yellow. Sabi ko, parang Oo. hindi siguro, syempre,
Sa taas kasi yung ano, yung gali, di ba? Wala namang Oo. kabaka patamsak lang. Sige, sige, ipipin natin yung ano, yung ipipin ko yung ano Pin mo, ano, bro. sige para diyan na lang yung ano ko magdadaan sa ano niya. Nagdikit ako sa kanya bago Okay. lang. Yan, Sige. yan. Ikaw lang yung nasa pin, ano, patamsak ka natin. Guys, pakitamsak ka na lang guys yung nasa pin natin ha. Kay kabaka vlogger Poland. Mm. Ano na lang? Langga iyon, may lang shout out. Baba ko nga yung premiere ko. Aha. Excited ako sa premiere, my goodness. Agi mo premiere? Ako na magbaba, i-pin mo lang si Kabakal Vlogger. Don't worry. May premiere ka magali? Mm. Damo Okay lang yung yan premiere. Alam mo ba na pag nag-premiere, isang oras? Oo nga, ang akin dyan, ano, nagda-direct siya instead na Okay. mag-premiere. Baka hindi mo lang na ano maayos. Kaya nga, or ano, or ang ano, ang phone full memory. I-delete ka ng ano, Ilang memory. beses na yun eh. Mag-delete ka para ano. Pag nag-direct, pwede mo siya i-delete agad. Tapos i-upload mo na lang sa ulit. Ganun yung nangyari sa akin kanina. Pwede yun pala na i-delete ko agad. Oo, dinilit ko sa akin. Ang akala gagawin ko mo, kasi naka-apekto yun sa ako channel. ang strategy dyan, i-upload mo siya ng private. Pagkatapos, Pag pwede mo siya nag-upload ako ng mag-delete. video, oo. I see, okay, copy. Pag nag-upload ako ng mga videos, more on private muna kasi gagawan ko pa siya ng thumbnails, ganyan. I see. Yun pala, is copy. Kabusi padaluhan, Kanta tayo. dinikitan ko na ang mga mga dinikitan. Salamat Kuya Kabakal Vlogger. Dito ako ulit sa bahay mo. Kantahan ko kayo guys ha. Kantahan kayo namin ng ni co-host. Dinikan ka tayo. Kuya Kabakal Vlogger, pagtagaan mo na yung boses ko ha. Oo, kasi ano. Nagpaparang ako sa iyo Kuya Kabakal Vlogger. Kamusi para lumang nung tayo Ay bata pa. Ang Ang galing mo sumayaw. Mapabugi manulat. Ngunit ang paborito ay ang pagsayaw paborito ng LB Nagkakainda, nakakaaliw, nakakatindi, palagi Pagkagaling sa eskwela ay diretso na sa iyo. At buong Buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na naglo-loading. At tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Ayan na, nalaglag na. Kaya mo yan, Lot. Kaya mo yan. Hindi kasi lang na agdan pala yan. Mahina yung Kala ko didikitan. Hindi, meron ako dyan bro, sa taas, meron ako dyan binababa na mga link. Ayan. Bakal vlogger, panibagong dikit sa'yo ulit. Mas aking katawan, malikot na ang lakad, sabay sa kembot ng maywang. at umay ng iyong mga lumiliwanag. Jerry's Vlog, baba ng bahay.
Hagdan pala yan, isa host, haha, anak ko, hindi kita. 389 bell all, Jerry's vlog. Magdikita na kayo dyan guys, mahina ang signal ni host. Pagpasensyaan nyo na yung kasama ko dito na medyo maingay talaga. Sino? Kasama ko. Lahat ng May harap sa dahan. Jerry's vlog na nito ako sa bahay mo. Para nadaanan na rin kita bago ako magpalit ng media. Nagdiit na lang pala kita magkahawak ating at walang kamalay-malay tinuruan ko ang na umibig natin. Oy, chef, nasaan ka na, chef? Binitin mo kami, ha? Chef, hindi na bumalik? Baka hindi mo pa naranasan, chef, na masangkot siya ng ilongga. Tawa si Kuloto. Nag-enjoy si Kuloto nga dito sa taas, panggulo kasi ako, eh. Kahit si Kuya Wing kanina, nadidistract, eh. Chef, baka siya pa, baka naslatadan sa'yo. Yes, lang. Ako kasi talaga, ako, tawag dito. Basta gano'n talaga ako. Kung ano yung ano ko dyan sa white, sige lang. Nagdidikit ako kay Jerry's vlog, dito ako sa kanya. Hi, Billy. Ang arte. Hi, Chef. Nalalaglag talaga si Chef. He's trying his best. Jerry's vlog. Wait lang, I'm watching your video. Don't you know my name? If I saw you in heaven, would it be the same? If I saw you in heaven. Yan, Jerry's vlog. Bagong dikit sa'yo. Pang 390 sa'yo. Mikot ka na agad, Disupitay, sabi ng sama ko. Disupitay. Huti, disupitay, sabi ng sama ko. Disupitay. Ayan, kabakal vlogger, dito ko ulit sa bahay mo. Salamat po, host. You're welcome, Jerry. Sige, sabayin ko kayong dalawa ni kabakal vlogger. Nila. Hindi mo kumara? Sadik, disupitay. Ada polis. Pulis. So pulis, anong sakala?
love you, baby. A kiss me in the morning. A kiss me in the... Wait lang, pinapanood ko pa si ano, si Kabakal Vlogger. Sobrang lamig niya, umuusok yung ano ni Kuya, oh. Hmm. Ayan, Kabakal Vlogger, dikit ko ulit sa'yo to. Okay ka lang dyan, Lot? Ayan, Jerry's Vlog, nandito ako ulit sa bahay mo. Langga Yels! Langga Yels! Mangmang harana lang naman ako. Bakit? Hindi ka makaakyat, Chef? Wilton's Channel Dan. Mag-ano ka lang doon, magbakas ka lang doon, Jerry's Vlog, ha? Jerry's Vlog, nandito ako ulit sa bahay mo. Hintayin mo si host, Chef. Langga Yels, okay ka lang dyan? Nang mawalay ka sa aking puso, ang aking ang iyong ay lagi na lamang sa isipan ko. Bakit di magawa nitong damda? Ay, Chef, nandiyan ka na, Chef? Lasanay, sabi. Ito na. Lasanay, it's beautiful. Nice bro, yes, subscribe diba? Langga Yels, okay ka lang dyan? Chef, Okay, what do you want to sing for me? Thumbs up yung nakapi natin. Ay, Chef, Ayan. napanood mo na ba yung bago kong upload? Max. Panoorin mo muna, Chef, bago ka kumanta sa akin para maramdaman mo yung kanta talaga. May hindi pa ko na-upload, mas malala pa yun. Ay, friend kami yan ni Chef. Ay, iwan ko, friend ba tayo, Chef, sa Facebook? Di ba inad mo ako? I think inad ako ni Chef, pero hindi ko siya nakikita. Banati siya pa. Banati si, ano, si Jeff. Guys, kain tayo guys. Bro, yes, kain tayo. Ano kinakain mo? Ano, kanin. Tsaka, Alugbati. lubati, gula, ay, utang. Oo, alugbati. Ayan, Jerry's Vlog, bagong dikit sa'yo. 391 ka na. Chef, okay ka lang dyan? Mga kinakabahan ka dyan, Chef, kasi katabi mo ko, ha? Patuloy sa pagkabati kahit pagod na. Oo naman nga, bro, yes. Nadali ko ni bro, yes, kanina. Sa Bakit? Banboy na to. Sabi ko, puntahan ko bahay mo, dito na ako sa bahay mo, labot tayo. Siya pa lang. Silang Gael yan. May dami alagad yan. Hindi ko sa ulo lahat ng alagad nilang Gael. Salamat ho. You're welcome, Jerry's Vlog. Naka-unsubscribe na ba? Unsubscribe mo ako lang, Gael. Abanti kahit pagod na. Oh, totoo yan lang, Gael. Ako nga, hindi pa ako tapos trabaho ko lang, Gael. Sa oras na dito. Natatapos ako, ano pa yan, alas 11. Alas 11 or 11:30, something. Total Tapos dito magigising ako ng 5 o'clock. Ibig sabihin, matibay ako doon. Mamaya? Ha? Hindi, mamaya? Sino? Nasabi mo, mamaya, alas 5? Mamaya ka ako matatapos sa work ko, alas 11, magigising ako 5 a.m. Di ba matibay? Tapos matutulog ako minsan 2 or 3 o'clock na in the morning. Tapos gigising ako ng 5, di ba zombie? Grabe ba? Oo, Kabakal vlogger ko ho, saan ka now? Pasilip ng bahay mo. Agoy! Kawal sa milit ngayon dito. Charot. Gawa sumilit mo daw, kabakal. Bakal vlogger, nandito ako sa liblib na lugar ng Dubai. Dito ako sa Ras Al Khaimah, sa boundary na ako ng Oman, saka Dubai. Habang may buhay, may problema. Oo. Totoo yun lang, Iels, kasi pag wala kang problema, hindi tayo magiging strong, hindi tayo magiging better person. Ako sa dami na pinagdaanan ko sa buhay lang, Iels, thanks God na nakayanan ko yung lahat. No?
Umabot nga ako sa punto lot na akala ng best friend ko magpapakamatay na ako. Ay, bawal yun. Sabi ko sa kanya, never ko yan gagawin. Ang sarap-sarap mabuhay. Siguro mag-mute lang yung buhay ko, magpo-post lang yung buhay ko saglit, pero never akong mag-give up. Magdasal lang lagi. Ang Hindi kasi pagdasal, nung time na yun, na-depress ako. Akala, kasi pag na-depress kasi ako, tahimik lang ako, hindi ako nagsasalita. So, parang na-stress din siya for me. Alam mo bang ginawa niya, tinago niya lahat ng mga kutsilyo, ng mga... Kasi tahimik ako the whole day. Hindi kasi sila sanay mostly kasi maingay ako, di ba? Tapos makulit ako. Basta maligalig ako eh. Tapos one day, bigla na lang ako natahimik. Ano ako nung pregnant ako, I think mga 6 months, ay 5 months or 6 months pregnant ako nung time na naghiwalay. wala man. Naghiwalay kami ng ano ko, I think 6 months yung ano. O sabi ni ni Kawakalo, o sana all Dubai pa-apply dyan. Maliit dito sahod ka baka vlogger. Diyan ka na lang, mas maganda dyan. Kabakalang punin mo na nga ako. Pwede mo paampon sa'yo. Ampon ka lot. O paampon na lang ako sa inyo. Magbabiral tong video ko mo. Basta bala may mga irig-irig nga video nga viral na yun. Siyempre alangan ba naman hindi? Mga galaw-galaw mo. Pinapasali ko naman ako ng rag teams sa short videos. Sabi ko, mag-isip muna ako dito gagapang-gapang ako na nakahubad. Tawa ng tawa. Pag kasi president sa'yo, Jerry's Vlog, ako na lang yung magsusukli sa'yo wait lang. Kabakal Vlog. May Oo, nagdikit dikita mo yan. Dikita mo yan si, si Ayuda Queen. sa tamsak, nakatamsak na ba lahat dito kaya Ay, Hey, Kabakal Vlogger. hanapin ko yung bundok dito, Kabakal Vlogger, para makita mo yung lugar ko. Kabakal Vlogger, kukunin ko muna yung premiere mo ay yung mo marami na yung tumamsak dyan. Ay mo na. Susukluan ko muna si Jerry Vlogs. Ibabalik na natin mamaya yan bro. Ayan. Bakit wala yung mga uploads ko dito ng bundok? Nawala. Bakit meron ka Sino? Jerry's Vlog, suklian kita. Kasi si Jerry's Vlog, nadikitan ko yan. Alam mo, nadikit ko sa kanila. maliit pa pala bahay nito. Bait pa, 300 plus pa lang loot. Ito, unang dikit sa'yo. Pangalawang dikit sa'yo, Jerry's Vlog. Kasi tulog na si Epa Chris. Hindi siya makasok Magbakas lang kayo dyan guys, para bukas balikan kayo din. Salamat kita. Okay na idol. Salamat, Lodi. Oh, Angel, may premiere pa ata. Tamsakan ko muna bago ako alis. Sige, salamat. Kaya Kabakal Vlog, tingnan mo yung lugar ko. Thanks, dapat mag-grade 4 na host. Ay, mali. Grade 4? Wala pa lang. Ha? Wala pa grade 4 daw si Jerry's. Wag mo lang dyan. Lot, tanggalin mo nga yung binaba ko. I-remove mo, hindi ko ma-remove. Wala akong jacket yan. Hindi makaakyat si Chef Billy. Mahina ka pala, Chef, sa akyatan. Paano yan? May binaba ka ba, Jet? Meron, pero hindi siya yung link kasi walang jacket kung 11 ko eh. Balik ako sa main channel. Ay, bakit hindi ka na nag-rita rito? Grabe si ate, gising na naman yung ate ko. Parang isa din to, zombie din. Sabi ko kanina, hindi ko pa ina-upload yung premiere ko, kinakabahan na ako. Wala dito, Jet. Wala, baka hindi nag-appear, hayaan mo na. Hindi nag-appear, Jet. Hindi nag-appear.
Ganun na lang gagawin mo Lot pag mag-upload ka tapos hindi siya mag-premiere, i-delete mo siya agad. Or I-delete na lang. most of the time gumamit ka ng private na mag-upload. Okay. Kaya ilang beses na yung jet mo? Ayan ang Kabakal Vlogger, Ayan na. binaba ko na. Pangatlong dikit sa'yo, Jerry's Vlog. Igawin na lang kitang grade 4 pang grade 4. Gawin kita. Langga yes nakatambay yan. Matyaga yes, langga yes ayun. kung tambay. Bilib na ako sa taong ito. Mabait yan. Matulungin Kahit talaga. doon ko pa yan nakatikitan kay Marcosina. Matagal na rin tayo magkasama langga yes Ilang month na ba yung YT ko? Sige, host Damo. Gigi salamat. Wala ka naman yun, Jerry's. Lunggo ka man gali Jerry's. Magmuligay lang kita. Din ka dapit sa aton. Sige, isog ka pa maggot ba? Hindi ka magkabalaka, Jerry's, kay buot-buot. Kuya, wala ko yung kapangagat. Duga panita ba? Naghinay lang ko yung mga agat ya. Easy. Nakatamtak na pala ako. 17 minutes ago ko ho sa binaba mo. Ay, di ka Salamat, makuha salamat. siya. Ano, taga-Bakulod ka? Mm. Kadtuan pa ka wala sa balay mo, wala bantay ka lang din kadapit sa Bakulod. Kay kadtuan ta kada dayon. Alam ka na lang mo dyan, no? Oo, kuiton ko na sa antis. Magpulis sa ligit sa inigaran. Agoy. Tapos, higit sa aton. Hindi ka sa Bakulod man. Pirmi ko na sa una sa man silingan. Tapos kanton kagad ni Angelini kung matabo. Hinay na ko mga agat ya, Pilipino. Ay, sa La Carlota. Ay, nakapunta ako sa La Carlota. Jerry, nakapunta ako Uy, doon. maganda ng La Carlota ngayon, Lot. Oh, wait lang dyan. Sige, sige. Maganda ng La Carlota ngayon. Chef, nasaan ka na, Chef? Iniwan mo na kami, Chef. Noy Randy. Arakat mo na, Noy. Noy, tamsakan mo na yung ano ko, Noy, yung premiere ko, Noy. Dahil lang kayo sako kasi kulot kung hindi ka kasaka. Oo, pero ari ko sa Kingdom. Ayan, si Noy Randy. Taga-ano na ako, taga-Saudi na si Noy Randy. Saudi na sa Subong. Wait lang, Noy, tigisa ako. Guro na bugtaw, guro si Andre. Wait lang, Noy. Saan na si Host Buds? Tulog na yun sila, Loves Buds. Ay, Kabakal Vlogger kasi ano na yun doon, sobrang late na sa kanila. Tapos na party na. Nakatulog. May party si Marga. Damam ako host. Langga. Ay, Noy Randy, saan ka nga? Sa Riyadh? Host, natamsakan na rin ako yung sayaw mo. Salamat. Kabakal Vlogger. Sabi ko kay Lalabs, dumaan ka kay Kulot. Si Angeli Ora, saan ang premiere mo? Wait lang, Noy, baba ko, Noy. Paduguin mo na yung premiere ko na yun. Aywa. Hintayin mo si Kulot na kay baka nagising si Andre. Kuya Kabakal Vlogger, maraming salamat sa pagbisita. Ingat ka po lagi dyan. Maraming salamat. Kita ulit tayo bukas. Baka Boss Randy, may love shout out. Kabakal Vlogger po lang. May love shout out sa'yo. Si Kulot, baka nagigising kasi si Andre. Hintayin mo na yung baba niya yung nagdanan. Yan na, may baba na yung nagdanan. Kuya Kabakal Vlogger, maraming salamat sa pagtamsak sa ko. Alam mo ba na ang kwento sa nung nanggaling ako sa La Carlota, pumunta ako doon na without anything na dala. Kahit damit wala. Stuck ako doon. Saan? 2 weeks sa La Carlota sa
Malapit sa ano, sa plaza. Basta sa ano, saan talaga. Hindi po ko nakakadto sa Nakaluta, taga Negros kulot, pero hindi ko gala sa Negros, matalang ko sa Negros. Oo, nakapunta ko doon tapos na, ano, na hindi ako nakauwi 2 weeks, je. Ang ginawa ko para mamuhay ako. Ang ginawa ko para makakain ako. Nanisip Suportang kasi ng ano, suportang tunay ko. Salamat din nakilala kita. Salamat din. It's my pleasure, Kuya Kabakal Vlogger, no? Salamat sa Good morning. Good morning. pag-luag-luag. Good morning. Katugnaw, sabi nga luag-luag ka na. Damayo. Hindi Dahil mo na balita? Kanina to, Ah? nag-LS kami kanina ni Epa. Okay? Nag-LS kami kanina ni Epa, Chris. Galing kay ako nag-ubaya yung cellphone, puto isa gamit yung cellphone. Ako gapin, ako na nang gapangayuda. Nilang nadula ang internet sa ano sa laptop ko do. Lagi sila nagbalik ito. Tingin India ang LS, tingin India. Gin kayo, reformat kong laptop to. Reset ko, reformat bala na. I-erase tanan eh. Basta na yung mga... Ang skandal mo to na dulay. Luko. Wala na to yan, dugag. Habibi. Dulay sa skandal mo to eh. Habibi. Ha? Dugay na to yun, delete to. Mr. Co-host and co-host nandyan din. Kuya Weng na lang ang kulang. Oh! Paano nga hindi Kuya Weng eh? Umaga? May pasok na si Kuya Weng? May pasok. Pangaga. Gertal! Kabakal, may pasok yung si Kuya Weng ngayon pang umaga. Jerry's Vlog, sobrang solid tong team na to. Sa totoo lang agad. Jerry's Vlog. Di sulit din ka mo. Dira, ma'am siya, sulit. Oo, sa totoo lang, solid talaga tong team na to. Hindi ako nagkamali. Bad boy ng Cebu. Mega love, shout out. Kabakal vlogger, mega love shout out dyan kaya. Grade 4 ka lang, Jerry's Vlog. Ginawa ko grade 4. Dula, tungkol mo to eh. Mga skandal mo to, dula to eh. Dula na to kay Balamu mo at sa buong. Mga kontak mo to, wala dula to, mga kontak mo to eh. Ay, di mo gamba ko galing mo to. Sa una to, wala na dula kontak ko kasi card, alinti. Magago ka eh. Magago ka, dula, basta madula. Ubus ka na to, di ba? Ubus mo dyan Pag madula. Pati Facebook ko nga, ginhack to. Ang Michael Sulpico account, ginhack ko yun. Kapatid, temprano pala tulog ba? Kapatid, temprano pala tulog ba? Kapatid. Abot ko na bad trip na sa kay Kina pag les blati. Yung mga sobra 20 minutes, gaway ko kabalik saka. Ay, gin-set up ang laptop. Hasta nga wala, gidya ma-set up ya. Tilik end na sa Okay na? Abot, bad trip na. Hasta wala. Abi, wala, kinapoy ka kon? Kadagyaw? Hindi ka kayo na eh. Kinapoy sa kunong sa Tutorial sa tutorial. Ay, ito may binabasi ko na ba kayo? Si Bro Kabangkala, no? Baka di mo pa nakadikit. Nadikitan ko na yung kanina eh. Dito ikot ko sa apat. Ilan ba ang kulang ni Bad Boy? Ilan ang kulang ni Bad Boy mag 1K? Si Bro Yels na. Si Bro Yels yan? Yan, may kalab shot out dyan. Bro Yels, may kalab shot out May lagi ako lang. Naka-unsubscribe na ba? Ayun o. Sabi ni Bro Yels. Easy. Ayan na Jerry grade 4 ka na. Ginawa kitang 400. Ayan, dikit naman yan, Bro Yels, no? Sa bangka, no? Legit yan. Mabait yan. Si Kabangka vlogger, Pulan. Dikit naman yan, Bro Yels. Oo, sobrang bet. Mag-gitara, to Ayos lang to, Areo. Medyo masama ka to, medyo masamang pakiramdam. Sinisip ko na inobo, nilalamig. Maganda to. Ganda na. Salamat, guide host. Ayan. Tapos, bro, kanina pa. Okay. Nagpanyapon ko din. Pumunta ko kanina sa live ni Kami.
Kabakal, vlogger, napunta ko doon. Kaya, Natulugan ko, hindi. Ang cellphone ko kadagdag na. Nakatangulaw na ako. Nakadagdag na. Tulog lang ako. kapoy na to. Hindi ako nakaabot LS mo, bro, Randy. Ang pag ko kasi pag-invest ko kasi tawag nito. Parang walang araw kung anong araw ako mag-LS. Basta pag symmetric ko lang mag-LS, yun, mag-LS lang ako. Pero pag nag-LS ako kanyan, umaga, alas 7 na ang umaga. Alas 7 na umaga. Dito, alas 7, sa Pilipinas, alas 12 ako. Alas 12. Guys, pakiano na lang yung premiere ni Angelia. Salamat. Pero makakanta ka? Kakanta ka ba? Mag-mute ako. Kanta na lang, mag-mute ako. Hindi ka lang mag-mute ah. Sige. Hindi, mag-audio sa ako eh. Lakas ah. Ikaw ng kamutang gitara mo, shit up ah. Napagod si kapatid na, pakreso. Kapoy na siya. Mga pictorial yato ko, inatakon. Gabi ka eh. Duwal na. Bayan mo ako sa aking pag-iisa. Nakinig ka ng awit ko nang walang pagkasawa. Kung gabi ay lumalamig, talay ko ang yakap mo at tinig ng iyong pagmamahal. Ako'y nasa piling mo. At pagsapit na ng dilim, ito ang liwanag ko. Tutuwag kong mga Lord, tambay ka lang dyan. nakatilim. Je, Sige lang. hinarap mo ang kahirapan. Yes, hindi pa ako tapos eh. Ano po ang buhay? Ang langit ay abot kamay lamang. Sa piling kay bilis ng pangyayari, di ko namalayan na ako pala'y iiwan mo nang ganun na lang. Kahit na anong gawin, di kayang tanggapin ng puso at isipan na ika'y lilisan. Maaari bang dinggin ang natatangi kong hiling? Sana ay makapiling kang muli kong masilayan at muli kang mahagkan. Sana'y di na iwan pang muli. Di ko sinasadya na ikaw ay masaktan, kaya't sana naman ay iyong maintindihan na ako ay nagsisisi at nangangako sa'yo na di ka na luluha pang muli. Maaari
ang natatangi kong hiling. Sana ay makapiling kang muli kong masilayan at muli kang maagahan. Sana'y di na iwan pang maaari bang dinggin ang natatangi kong hiling. Sana ay makapiling kang muli kong masilayan at muli kang maagahan. Sana Sabi ni Bro Yel, din tayo. iwan pang muli. Maaari bang dinggin ang natatangi kong hiling. Sana ay patawarin mo. Ako ay nagsisisi at nangangako sa'yo na di ka na luluha pang muli. Tuloy lang ako, galing yun. Galing mo gitara. Di man gid hindi naman masyado to Jerry, medyo lang, pasway-sway lang, may nalalaman na konti. Puso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba to? Mukhang gago, nagkandara pa sa pagkanta at nasisintunado sa kaba. At nariyan pang mga rosa na may taong nakumpay. Nariyan pang ang barkada, nakapormat nagkabaro sa awit ng pang -1 at singlo. Puno ang langit ng bituin, may lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin, ako'y nababaliw. Giliw sa awitin kong ito. Sana'y maibigan mo. Bumubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Di ba't ikaw ang bilang artista at ako ang iyong leading man sa istoryang nagwawakas sa pag-ibig na wagas. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin, ako'y nababaliw. Sige. Awitin ko ito. Ang bala na to. Sana'y makikigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Ay, Ang bala to. Sabi ng gitara ko. Di mo ba alam na ako'y nasasaktan? Sa pinag-ibig kitang may ibang pagkwentuhan. Nais kong malaman mo
na ako'y nandito. Pwede ba ako kahit makiisyoso? Ngunit pagsapit ng gabi, eto ka sa aking tabi. Sa pag-ibig mo, di ako nagsisisi. At pagising sa umaga, maamo mong mukha ang nakikita na sa akin ay lubos na nagpapaligaya. Ate Renz, nag-love shout sa'yo. Salamat. Di mo ba alam na ako'y nasasaktan? Sa tuwing nakikita kitang mata ay luhaan. Nais kong malaman mo, yan ay pupunasan ko sa katapatan ng pagmamahal ko sa iyo. Ngunit pagsapit ng gabi, eto ka sa aking tabi. Sa pag-ibig mo, di ako nagsisisi. At pagising sa umaga, maamo mong mukha ang nakikita na sa akin ay lubos na nagpapaligaya. Isip ko'y ito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit? Ate Renz, di oras, sleep ka na ba? Lods? Isip ko'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pag lumaki na ang iyong tiyan, pag di ka na dinadatnan, siguro nga'y merong man. Sino kaya ang tatay niyan? Sino kaya ang tatay niyan? Huwag lumaki na ang iyong tiyan, pag di ka na dinadatnan, siguro nga'y merong laman. Sino kaya ang tatay niyan? Itigay ng laban, may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Ang sakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alilangan, bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong iturong, di akin yan. Pag lumaki na ang iyong tiyan, pag di ka na dinadatnan, siguro nga'y merong naman. Sino kaya ang tatay niyan? Huwag mong ituro, di akin yan.
CP bro. Hanggang bukas. Ayan. Salamat bro, salamat bro. Oo, kagabi, nag-LS din ako, until 7 a.m. 7 a.m. ng umaga. Gusto ko rin kasi, magpabilis yung watch hours ko. Excited na din kasi ako bro, na mamamoni bro. Kasi marami akong gustong gawin pag mamoni na ako. Kaya hindi ako masyado kumukuha ng video ngayon kasi gusto ko muna mamoni bago banatan yung pagbablog. Ma, yung tirada mo to ba? Pero, iya din po. May panulot ba? Pero paano, no? Ang kanto ko na to, ang Loving Yours. Loving yours. Ay, alam ko na yan, parang piano lang yan eh. Ay, hindi ko na to. Hindi ko na kaya to. Hindi ko na kaya. Yung mga drama ba? Sige, sakit. Ang mga to, yung ermitan niya na. Easy. Wala yan, yung parang instrumental lang yan. Instrumental lang. Yung piano lang ba? Piano lang, piano. Ibisi lang yan to, no? Ano ta? Ibisi lang ba yan, ibisi? Ang strength? Oh, dahil na to, tinuan na mga gitara to. Dasig lang na to, mga isa kasimana ka, balawan mo tukar. Hindi ako maka-focus vlog kasi may work. Ayos lang yun, ayos lang yun, boys. No problem. Oo, kasi bantay bata lang ako dito sa bahay bro, kaya makaka-focus ako. Kung gabi lang kasi, pero pag umaga tsamba lang kung makaka-akyat ako sa LS ng kasama natin. Tsamba lang yun. Ingat yan bro sa trabaho, ingat yan bro. Babala ako ng hagdan to, Randy. Bahay namin maliit lamang, pero malinis to, pati sa kusina. Maliit man kami, laging sama-sama, pero
walang pera. Ilupit mo sa chipis at ang mga mata, pangako'y tulog na. Hindi man kami laging sama-sama. Pen, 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 di sarapin. Ay, ito na sila si Chef Billy. So, Chef, Hi, shout out, Sir Kulot. ah, may work ka ba ngayon, boss Chef? Ah, Wala kang work ngayon, no? wala, kararating ko lang po dito sa bahay. Okay, oh. Hello, Antayin Miss natin Angeli. antayin natin si Jack kasi umalis pa siya. Umalis. Oo. Kantahan mo siya mamaya, Ah, boss. Kinikilig yan. oo. Si Miss Ipak, tulog na. Oo, kanina kasi nag-LS kami, boss, nag-LS kami kanina. Nasira Ah, yung isang cellphone niya. Hindi siya makapag-LS. Ako nag-LS ng account niya. Tapos, ako yung nag-pin. Ako nagpipin. Ako yung nag-ayuda. oo, Biglang nawala yung ang internet sa mga laptop ko. Parang nasira ata. Until oo. nag-end na lang siya. Tapos, reformat ko yung laptop at sa settings. Yun, buti na lang. Just wait lang siya pa, wait lang siya pa. Sige. Mega Love, shout out. Bye, Yels. Good morning po. Bad Boy ng Cebu. Hi, shout out po. Bad Boy ng Cebu. Ah, shout out by Yels. Subukan ni naakyat. Nakaakyat ako dito sa live ni Sir Kulot. Hello, boss chef. Ang hirap mag-edit, mag-upload mo mga copyright. Balik edit naman. Oo bro, ang hirap din. Ang hirap talaga pag ganun. Sobrang hirap pag ganun, no? Yung may copyright tapos i-edit mo. When there's no longer nowhere that rainbow. Kakanta na lang tayo. Sige chef, kantahan mo chef. Kantahan mo. Makikinig tayo. Buti na lang Sino ba nandiyan? may kasab tayo dito sa kantahan. Bad Boy ng Cebu. Sino ba yun? Mga friend. Si Turandi yan, Turandi Galve. Shout out po, sir. Sige, boss, kantahan tayo dito, boss. Sige. Sige, banatan mo, boss. Kakanta tayo. Narinig ba? Walang music. Ay, narinig mo.
Just let me go. Let you take me where it wants to go. Till you open the door. There's so much more. I never said that before. I was trying to fly, but I couldn't find wings. But you came along and you changed everything. You lift my feet off the ground, spin me around. You make me crazy, crazy. It's like I'm falling and I'm lost in your eyes. You make me crazy, crazy, crazy. I'm ever watching from the distance as you made life your own. Every sky was your own kind of blue, and I wanted to know how that would feel. And you made it surreal. Show me the something that I could see. You opened my eyes and you made me feel it. You lift my head off the ground, spin me around. You make me easy, easy. It's like I'm falling and I'm lost in your eyes. You make me crazy, crazy, and crazy. Yeah. You show me something that I need it's for. I don't wanna hide anymore. You lift my feet off the ground, spin me around. You make me crazier, crazier. It's like I'm falling and I'm lost in your eyes. You make me crazier, crazier. Nice one, boss. Huwag tirada na. Tirada na sana, boss. Heartburn and hyperacidity, Kreml Advance works in as fast as Meron pa, boss. Meron pa, boss. Kantaan mo pa, boss. Banatan mo na, boss, hanggang dumating si AJ. Wala at gusto nang ma-reply nila yung Sino po, Sir Kalot? si Apacres bukas, si Apacres bukas, i-reply niya to. Ah, Ma- Magtatawanan naman sila super kilig naman to. sino? Okay, Bro Yels, Bro Yels, good night sa'yo. Salamat sa support. Pahinga ka na rin, may trabaho ka po bukas. Good night, Sir Yels. Bayels, good night. God Sige, bless boss, po, banatan Bayels. mo pa, boss. Banatan mo pa. Sige. Unlimited sound dito. Unlimited ba? Unlimited, Di ba, lima CPR, parati masaya tayo dito. Ako nang bala sa CPR. CPR. Just feels like nothing beyond is feeling around. Tulog na pala sila si Miss Angeli. Si Angela nagtatrabaho pa siya, boss. Oo.
Si Turan din nagtatrabaho din. Iba kasi yung oras na sa atin. Banatan mo na dyan. Mamaya na dyan na si Jen. Pinaan ko lang yung sounds ko. No, mas maganda kung ano mo, boss. Kung saan ka lang komportable. Okay lang yun. Ano na lang. Mula ko tawaging boss. Kuya na lang. Oh, bro na lang, bro. Sige bro. Oh, bro. Basta komportable bro. Banatan. Bro na lang bro. Shout out bro. Si Relton. Nasanay kasi ako tumatawag ni si Relton na ano. Sir talaga. Tsaka ni Sir Dave. Pinian ko nga sa kanya yung link ng LS na yun. Pero busy siya siguro. Sino? Kanino? Si Boss Relton busy siya. Kasi si Boss Relton, siya yung unang-unang tao sa sa YT na na naging mentor ko at saka una ko nakilala. Hindi dahil sa kanya hindi ko wala ako ngayon dito. Siya talaga yung nag-mentor sa akin. Nakilala ko yung Team Real Abnoy, sila Chris Eto, sila lahat kayo. Oo, sila ni Sir Relton. Oo, siya yung yung pinakaunang tao na nakilala ko sa YT. Oo, tsaka yung ako din nung Salamat bro Yans. thank you Bayels. Oo. Ako din nung unang pangisda ko. Nagturo sa akin. Pupunta ako dito. Nakita ko nag-live si Miss Ipa Chris. Huwag mong patayin hanggang bukas ha. O sige bro Yans, oo. Huwag ka hindi ko papatayin to. Salamat. Pahinga ka na bro, salamat. Tapos bro. Yun, yung pumunta-punta na ako kay Miss Ipa Chris. Yun, nakilala ko na sila ni Miss Angeli, sila ni Miss Val. Doon na, tsaka sa inyo, sila Sir Relton, Sir Dave, doon na nakilala kay Miss Ipa Chris eh. Oo. Pag nagda-live sa'yo po, pinupuntahan ko. Ang saya ng team na to kasi Nakakatuwa nga lang, nakakatuwa. Walang ganito lang. Parang transparent lahat yung pananalita, ganun lahat. Pagkisama sa lahat, parang walang tinatago. Walang tinatago. Naririnig naman natin yung mga bunganga nila minsan. Natawa nga ako dyan eh. Kasi isa lang, lang din ako, isang isla lang kami nila, Angeli, Miss Ipa Chris. Occidental lang sila, tapos ako Oriental. Cebuano salita. Cebuano? Oo. Pero isang isla lang kami, sila kasi Occidental, kami Oriental. Ako Bacolod din. Oo. Nakarating ako sa La Carlota lang, hanggang La Carlota at Mambuca na Resort. Hanggang dyan lang yung narating ko. Sige, kanta pa tayo. Gawin mo, sige, banatan mo. Sayong gabi na to. Kanta pa tayo. Isa pa. Marami pa, kung kaya mo. Unlimited tayo dito. Sa araw-araw, gusto kang makikita. Sasabi sa iyong paglalapit. Pag di kita nakikita, puso ko'y nanghihina. Para bang pag wala ka'y wala ring saysay. Ang buhay
Huwag ka na lumaya, dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Kapag ika'y lumalapit, ako'y natutulala sa'yo. Nakagandang ngiti sa akin, at sana'y pakinggan mo ang aming kong to. Isa lang ang aking ito, nang makasama ka sa araw-araw, makapiling ka sa habang buhay. Huwag ka nang mamili, huwag ka na lumaya, dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mo ang lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti ang bigat ng buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Huwag na lang, huwag ka na lumaya, dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Binago mo ang lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti ang ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Ay, natapos rin. Nice one, nice one, nice one. Yung mga talent pala na ano, bro, no, natatago, natutulog. Ay, ito na lang isasunod. Damihan mo pa, bro. Para ano, para kikiligin si ano, si Jelay. Yan lang sunod.
Ate Len, sila Ate Len, salamat. Hi po, Kabago-bago Ma'am mo. Ren. Ah, maraming Shoutout po, salamat. Ma'am Ren. Ay, Yun. thank you, Sir Carlo. Thank you. Yan lang yung malakas. Galing pala ni Sir Chip Bailey kumanta. Oo, to. Grabe to. Kapilayan na kanta to, no? Ay, shoutout, sir. Shoutout po, sir. Hindi, nakikinig lang ako sa kanya ni Sir Chip Bailey. Nakikinig ako. Break time mo, magkapit na to. Sige ba na to? Ikaw makakapagin na ba? Chip Bailey. Kapit tayo, Chip. Ay, Si Hindi Angel kasi pares tulog na ako. tulog na. Si J, ika, ano na kung ba? J. Grabe, Tulog mga na yung tayo. dalawa. Tulog na yung dalawa siguro. Oo. Banati pa siya pa, banati pa. Banati bro. Bababa muna ako, Sir Kulot. Bababa muna ako. Ay, sige, sige. May, bro. may tumawag lang. Sige, no problema. Balik lang. Babalik ako. Thank you Sige. po. Babalik ako. Banat, Sige, baba ko nga. sige, sige. Salamat. Baba mo na lang ganito para pumakit si Chip Bailey mamaya.
Gabi niya to ato niya permil hindi niya ayudahay ya. Ano ya gay niya. Kamu na lang gising, sabi ni Ate Renzo. Pag malakasan to, ano, Ate Renz? Pag malakasan power to. Stress ko gina sa nubla, sa laptop lang, latigikik eh. Oh, basta wala na to mga skandal mo sililo to eh. Visit yung dito na. Dugay na pala ng pulaw yan. Ha? Yeah, basta may video lang ya, biskan pila pa dato ya. Mga video kung galing ni Fernando para pa mga pelikula. Puta na makita mo na sa porno na lang wala to eh. Puta sa kulot mo na sa porno. Uya aguro to ba no? Uya aguro no? At lang sa Terenzo, matira matibay. No? Nagsabi. Akyat di pala ng Terence. At Terence, akyat pala. Terenzo, may hagdan na Terenzo. Akyat ba, Terenzo? Storya lang tayo. Duwas suwang ko akong permedi bla. Mas pares naman to. Mas pares naman, no? Put. Ang mag-iapat tap mo ba? Di ko magsaka si Chef Billy kag si Terence kundi Okay, pares. Pares na naman, no? Pag gusto na ko si Luca Mango na, no? Gabi si Chef Billy bla. Kakanta sa ano bla. Sana all ginaranaan pa, no? Kasi tulog lang. Oo. Hindi ba naman to? Hindi ba naman to? Kung ano, kung mga 5 hours, 8 hours. Hindi ah. Miskan 12 hours pa na. Kung dati to 12 hours to. You got? Oo. Kaya mo rin mo kung mag-day off ko man to. Ha? Kaya mo rin mo kung mag-day off ka. Oo. 5 hours? 8 hours eh. 12 hours eh. Mag-BGLS? Mag-LS? Oo. Ay, hindi ko na kailangan yung ganung kahabang oras to. Gani mo gani. Kay ang gumagawa lang yan mga kwan, yung katulad sa naghabol ka ng WH, 'di ba? 'Yon. Oo. Kwan sa 'yon, pagpur sa 'yon. Gadali na mo ganito mamuli mo. Oo. O sige lang nga, baka ko lang makalil eh. Hindi gina makadungan. Saka na kwan? At Terence, saka ba Terence? Lagay ka nakabla ka Terence Blanc. Saka, di ko kayo parang... Lamukang ka dyan? Nambot, pero sa no, nambot, pero sa LS, sa kay laban pa bala yung, ano, ang haranahay, bala sa ayudayo. Akyat sa tao? Akyat? Wala man sa Terence ka, no? At Terence, Akyat na day! Angeli! Day! Rins! Akyat na! Di na mati, lang ko yung sinyo. Dispusa, mag-ria Terence na mati, kalis na. Guwapo. Smooth naman. Di na, mati lang ko niya sa inyo. Dapat sa ka, Terence pa, hindi kayo patagon si Smusa. Kaya kung dala kayo, naman si Smusa na yan. Basta to magkuhan ka to, mag-live ka to. Mag-live ka bala to. Di ba na kung di ka dagdag ka kasangkuhan, dagdag ka StreamYard. Sa mga hindi mo bala makilala to, base bala pag trip-tripan ka bala nila to, aw. Kung sa mga kilala mo, wala na problema to, kung sa mga kilala. Pero sa hindi mo bala makilala, paano man? kinanglan pag umakyat sila to, pa kuno mo sila sa kwanto, kamera to, pabuksan mo sila kamera to. Bukas ba lang kamera?
bawal sa kay makuha ka na kung gauba ka balabayo to. Kung ka sa camera gauba ka bayo sa live mo. Bawal. Nakakuha ka na. Oo. Hindi man totally na bawal pero makuha ka mapapalo ka na ni Lolo eh. Kag iwasan mo bala to balo ka to may mga ibang lahi to nga nagasalaka to eh. Diba? Nagapalakita bala kailangan kwan nga kinatawo eh. Ay, oo. Na amo nang kwan mo nang iwasan mo to. Kay kung matabo na ang imo nga channel mo na to mablock. Mablock ng channel mo. O mablock na siya ang channel mo, mablock na. Kaya ang imo nga content hindi kwan sang Nag-porn hindi ako, Oo. May kwan bala ko sa mga may nag-scandal bala nga live bala to how te. Amo na iwasan mo to. Dapat galing, di mo may pag-accept ka na yan, kung ano yun, O dahil kinang, di ba bago mo sa accept, makikita mo na sa kwan, sa camera ya. Oo. Yung pa kanon mo, pabuksan mo ang kanyang camera bala. Oo. Kunyari ako, di ba? Siyempre, kung hindi mo alam yung, oy, si Tito Randy yan, si Buhay FW, yun. So, bukas lang camera to, bukas lang camera kay para pa kanto ko di ma-accept. Kaya kung hindi ka magbukas ng camera, hindi taga pag-accept ko. Nice yun. Walo ka channel mo lang ko na to. Channel mo lang nakasalalay. Ayan, si Kuya Weng, oh. Hello, Kuya Weng. Good morning. Mega love shout out, Kuya Weng. Good morning, Bro Weng. Salamat sa patamsak, Bro Weng. Sorry, kwentuhan lang kami dito Randy, Bro Weng. Kasi may kuwan ako dati, kakilala. Dako na ko niya to, dako yung channel niya, mga 10,000 na channel niya. You go? Oo, mga 10,000 ang channel niya. Ang subscriber niya. Nag-live stream siya, Oo. May umakyat na ako, ibang lahi. Tapos, nagpalabas na nga rin? Oo, pag bukas sa bala camera, siyempre nagwanda ako. Nagpakita ka, kanya sila nga duha ka babae, balbalanay. You go? Balbalanay. Pero ang itsura, hindi makita ang kanya bala nilang duha, lawas na balbalanay silang duha. Oo. Puyat ka? Nakakuha na niya ako na ang iyang channel na block, ang channel niya na block. You go? Oo. Ha? Oh, Bro Weng. Garalain, ay kasuldo to siya, Gasuldo siya eh. Gasuldo na siya. Duwit ako ang daan. May 10,000 na. Amo nang kwan mo, amo nang iwasan mo. May sa'yo, no? Si Elsa Estrada, kilala mo si Elsa Estrada? Iba mo naguro ka di kaitan sa Elsa Estrada. Kilala na ni Kuya Weng, oh. Ano ko na, nakita ko na yan, ano. Oo, channel niya sa Hong Kong. Nag-live stream siya. May umakyat na lalaki. Akala niya daw kasmit niya eh. Akala niya kanya ba, klase. Gang accept ya. May pagkabuto si Babaw di nagpakita bala kaya bala. May ari nagpakita. You go? Mayo lang nahingagaw, ano kanyo? Nahingagaw delete ang video. Dapat delete mo din mo, no? Dapat i-delete mo na dayon kay siyempre kung ano na ni Loloy, i-review na ni Loloy. I-review ni Lolo. Gani. Amo to na-recover. Amo na kunon mo na pag nag-ilis ako, gakon kita ko na mababa ko hagdan basta pakita lang kamo. Ay, oo, sakto na. Bro ka, siyempre ka mo na-block ako ng channel mo, tapos maka na-block. Puyat ka, ayan o, shout out, puyat. Go, sabi ni Kuya Weng, ayan. Kuya Weng, tulog ka lang dyan. Linggo kayo doon na Kuya Weng eh. Linggo. Tokolot, di ba sa inyo dyan, Lunes na? Di ba Lunes na dyan? Oo, Lunes na dito. O, doon sa kanila, Linggo pa lang. Umaga. Linggo ng umaga. Late secret, no? Oo, late sila na isang oras. Isang araw. Kamu yung advance, no? Oo. Diyan, kamu din yung advance. Kami yung advance. Late kami din. Linggo pa sa amin, Linggo eh. Linggo pa lang dito sa amin. Gabi ka na sa inyo dito. Mas 9 oh. Mas 9 isang gabi. Malas na ibig. Tarirat mo na galas 2 media rin. Alas 2:30 na daw. Namin na horagok ni kapatid oh. Dalawa sila oh. Sarap na yung kanilang dalawa oh.
Ano ko na barbell push up ko kada daw yung tagisi sa oras. Nahulog sa kagabi. Ako, sino nabilin to? Ako to nabilin to. Siguro, ako nabilin di ako. Then, Pag kay gatcharge ang cellphone ko, nag-unay itong cellphone ko, gatcharge ako. Pagbalik ko, singko, wala na sila ako. Pero nakain ka na eh. Nain mo na. Mga alas 5 mo itong gawin. Ano oras mo ginain gabi? Alas 7. Oo, ito yung mga alas 2 di siya mo na eh. Mga alas 2 di. Wait. Ay, pag nanto. Ha? Di kay kaginandaan pag ano, kung ginandaan ko mo, ginandaan mo mo. Oo. O may remove lang. Ara ka pa yaw? Ato pa ako sa babaw. Linti. Pero dira sa imo, wala na ako ba? Dira sa imo, wala na ako. Dire sa akon, ari pa ako, debilin pa ako sa babaw. Kasi O, naglag din ako. hindi ka pagkaro kontento mo. Hindi pa ako Basta ablang balik. tulo na, way isang duwa. Gato ka nagalayo. Nami tulog ka duwa. Yung dalam ko, ano na siguro ni. Oh, Buta na dam ko nila na. May sakaw. kasi bro eh. Hindi kayo. Pero good morning. Miguel Love shoutout yan. Good morning sa'yo bro. Kape ka kape yo. Kape. Nagpapatulo kami ng laway dito bro. Grabe yun. Puyat kayo, gaya-gaya kayo sa akin. Puyat kayo gaya sa akin. Ito yung dalawa ka tulog. Ano oras na dyan? Mag-2 na dyan, oh. Si Kulot gaya-gaya sa akin, abot na alas 10 na madaling araw dyan. Pagka hindi nagpuyat, ako puyat dito. Makuha si Tokorot ako sa Pulawan, makunat. Makunat. Oh. Ako nga, pag ano, talagang puyat ako. Grabe ang tulog eh. Pag buti lang kung Sunday, pag kinabukasan tulad ganito. Kaya matulog ako hanggang alas 12. Pero pag may trabaho, Pag may trabaho, talagang gapang-gapang ako sa ano. Gapang-gapang ako Parang sa yung trabaho. natawa mo na ako. Tatawa na lang ako sa trabaho ko eh. Kasi Kasi, buti na lang may ano, nag-iinom ako ng barley, di may pandugang na pagdagdag resistensya. oo. Grabe. Kasi ito kulot sa araw ya, tulog mi sa araw ya, tulog mi ya. Tulog mi sa araw. Ha? bugta ko alas 7, midjar, gumigising ako alas 8. Grabe. Ante asa hanggang ano na, hanggang umaga, hanggang ngayon oras. Nakasanayan na kasi. Di, way, nagpaisda dyan sa inyo? Ikaw, Hindi, kanina, si Kabangkal, nandito ka na si Kabangkal. Malaki na bahay ni Kabangkal pala, no? Oo, Oo, nandito yung kanila. Hinanap ko yung nga niya. Bro, hinanap ka niya. Nanap ka niya eh. Ano siya? Inanap ko niya na Kuya Wek. 7 na siya eh. Nasa 7 na siya. Oo, malaki bahay niya. Malaki na bahay niya. Pumunta ako nung pagkatapos. Tinignan ko yung ano niya. Pumunta ako saglit doon sa kanya eh. Galing doon si Nandun ka rin kanina? Oo. O, nandun ako kanina? Umalis lang din ako. Nag-LS din siya pala, bro. Oo, tapos... O, pagkatapos ni Bads. Makabisita nga minsan sa kanya. Malaki na bahay. Nag-thumbs up ako ton. Mabait din ako, mabait. Oo. Kontay, marami ding tao doon, dikitan din. Dikitan din ba? O, makabisita nga minsan doon. Doon, dikitan din doon. Nakakuha ko doon ng 10. Sabi ko, tulog na ako. Oo, nakasampo ka doon ha. Nakasampo ako doon eh. Grabe naman Sabi lagas ni Lolo. Sige lang 70 lagas. ngayong lagas ko. Pati watts hour ko, nilagas eh. May ilan, sa akin, sobra 100 yung nalagas na watch hour sa akin. Saan 300? Okay. 300. Ang isda ko. Sana ko. Bro, may ano, Gabi-gabi nang isda ko eh. Ha? Gabi-gabi nang isda ko, bartiran. Grabe. Mamaya di ba alas 12? Mamaya alas 12? Break time, 1 oras. Magbabartira ako niyan. Pagdating ng umaga, wala na. Pagdating ng umaga. Ubus na. Ubus na. Grabe. Kasi tuwing alas 7 ng umaga, nagkuha niya si Lolo, naglalagas niya si Lolo. Basta alas 7 ng umaga. Oh. Oh, yan, dyan yung maglalagas.
sa inyo lahat. Yashi, salamat sa pag-isip. O, yun si Yashi. Gising pa si Yashi, oh. Yashi. Yashi, good morning. Gising pa si Yashi, oh. Di ba si Yashi si Abigail? Oo. Eh, pakitin mo to. May kwan pa. May bakante pa, oh. Yashi, akit Yashi. Ay, sabi mo kagabi, bukas na lang, di ba? Oo, yan. Sabi mo, nangako kay Kulot, eh. Oo, dalawang Yan, araw pa rin na to. yan, Yasi. 2 araw na yan, Yasi, oh. Pangako mo kay Kulot, oh. Para makapag-usap kayo ni Kulot sa business nyo na cake ba? Rex, sir, the bridge. Shout out, pre, kulot. Ito, yung kasama ko to sa hotel sa noon. Kuya Weng, kung ka ba, Kuya Weng? Ang full vaccinated ka na, Kuya Weng? Wala, di pa ako nagpa-vaccine. Nag-love shot Ay, out ba't- din siya. Yung 2 vaccine, hindi ka pa? Wala ka pang record? Wala. Kaputi, hindi kasi yung Kuya Weng, no, tag nito, hindi mandatory. Hindi mandatory dito. Ano lang dito, optional dito. Musdada, pre. Ikaw to, Kulot, na vaccine ka na? Mga next step pa, vaccine ko to. Ay, hindi ko talaga po vaccine. Ayaw ko sanang po vaccine. Kaso lang, kung mahuli ako ng mga enforcer, yung license ko, hindi ko makukuha sa station. Kaya Oo. Ginagawa mo to. Mapipilitan ka talaga to. Mapipilitan ka talaga. No choice. Pero Ako dito dati sa ayaw ko amin, rin. Ako dati, Kuya Weng, ayaw ko rin magpa-vaccine, eh. Kaya lang nagkuha ng company, nag-mandatory yung company. No choice talaga. Sa amin, hindi pa rin mandatory sa Rex, company namin kamusta kasi ka, Rex? malaki ang Kamusta shop ka? namin eh. Malayo kami sa isa't isa eh. Oo. Saka, lagi kami distansya tapos may kumpleto naman ng mask. Pero yun nga, pag nagtatrabaho ako, naka-N95 talaga ako. A95. Para hindi mo ka usok, no? Yeah. Naka-N95 ako lagi. Bakat na nga dito. Dito sa amin dati, walang vaccine ba? Kaya lang, nung nagkaroon na, meron dito nagpositive sa corona, mga Saudi, nagpositive yun, nagsimula noon, lahat na vaccine na. Yeah. Wala kang magawa kasi kung ayaw mo magpa-vaccine, Kuya Weng, linggo-linggo, kailangan mo swab test. Yan nga. Dito, meron yan dito. Pero, ang iba, napapagod rin sa every 2 days sila swab test. Magpa-vaccine na lang. Dito, sarado pa border sa US eh. Di pa ka makagala. Sabi ko, pupunta Ayaw ko, Tokolot. Hindi ba stricto? Tokolot? Si Lilo, hindi ba transportation? Medyo hindi. Travel? Medyo okay, free ngayon yung mga tao dito. Mga pagkatapos balik naman. Pa-shout out kay Rex, sir, to. Bro, pa-shout out. Upod ko na sa una, kasama ko sa hotel. Si Rex. Ito, Rex. May galap shoutout siya dyan. To, Rex. Taga-Rex. May galap shoutout. Taga? Santa Barbara. Kuya Rex, sir. Ayan, may galap shoutout siya dyan. Di ba nakaraan si Juan? Sino yun? Taga Santa Barbara din yun, di ba? Yung isa, umakyat? Si Paul. Si Paul? Ay, Kabatwan pala yan. Kabatwan ba? Santa Barbara? Santa Barbara. Mga tropa mo ito, mga lagyo, Bisita ka diyo? Bisita ka diyo? Pinantahan ka na, Je. What's up, people in the house, yeah? Pinantahan ka na sa Philip. Nakatulog pa ni sa Wayne, sa kakilala ka ginistorya yan ni si Babaw ni mo? Sino na? Je, Kilala mo na tayo? Kilala mo yan, yung sa taas? Ayan, Sino? Sabi ko na nga, tulog pa eh. Walaan mo. Kuya Weng? Ay, hindi ko lang tanungin mo. Pasikon ba yan? Kuya Weng, ikaw ba yan? Foreigner yan. Ha? Foreigner yan. Englishin mo, Englishin. Englishin mo ba? Hey, darling, what's up? Nga. Are you doing fine? Are you enjoying the show? Ano di punggos? Kuya Weng. Hindi punggas. Hindi ba? Je, pinantahan ka ni Chef Billy. Je, 4 ka kanta, Je.
Ha? Yung kantahan ka na, Chef Billy. Apat kakanta kanina. Ay, naku, Billy. Sinasabi ko babalik sa'yo. yun, babalik yun, babalik yun. Ano mo, Bumalik ka, Kuya Weng, Billy. Kuya Weng, Kuya Weng, wala kang trabaho? di ba yung pangalan mo, Weng? Kung pangalanan mo yan ng mga ibang pangalan, hindi ka talaga mapagkamalan na Pilipino eh. Pagkamalan ka ay. Oo nga. Hindi nakapokus kasi si Kuya Weng. Kaya parang akala mo, hindi si Kuya Weng. O kaya nga, Kuya Weng. Akala hindi ba naman? Parang hindi ka ba? Hi, Abigail. Hi, na. Bakit natin sa Bigelo? Bigel, akit ka na Bigel. Grabe to si Randy. Oh, wala nang tigil din sa kakit. Oh. Sinong sabi? Si ate? Oo, parang ako Wala. yan. Wala rin kakwentuhan ba? Walang mapaglibangan. Boring. Yun nga rin. So, walang papagtibangan ba? Sabi na bigyan ng promise. Wala akong paglibangan, Noy? Ha? Wala akong paglibangan? Yung may ara ka Wala eh. tao. Paglibangan natin. Wala kasing girlfriend. Maganda akong girlfriend. Wala man uyab. Tayo man naman tanibe. Hindi. Tama na, Hindi sabi ako sa live. Kuya Weng, hindi ka Weng? nagsubo, Kuya Weng. Why na? Nagising na silang dalawa. Ayan. Hindi, yung isa tulog na talaga, oh. Tumbalay si Bia Alonso. May natatapos ng trabaho ko yan. Si Bia Alonso, tumbalay talaga, eh, oh. Anong kinanta ni si Pili, no? Ano na? Beautiful in White. Hindi suka. Hindi pugat. Ayun, wala akong girlfriend. Oh, Born for You. May ko pa riyan isa ako nang nodo. Sultan na ha. Apat na siya tukulot, ang duwa. Ha? Tukulot, ano yung dalawa tukulot? Kinanta niya? Nakalimutan ko. Sleeping Child. Sleeping Child. Kanina nagtataas ako. Ay kanina na ako. Babalik pa sa Je. Babalik pa sa Je. May kita ko ganun. Kapalik hati. May tumawag. May tumawag. Tumawag. Tawa-tawa si Renz Ora, oh. Paano masabi? Miguel Love shoutout dyan. Renz Ora. Kapatid mo yan, di ba? Alam mo kuya, wala tawa-tawa din ate. Tawa mo lagi. Kapatid mo, di ba yan? Dahil kapatid mo yan. Kaya sa isang ate ko lang yan, hindi ako natakon niya. Oo. Ang layo-layo yung dalawa na ate ko. Ako maingay. Yels. Miguel Love shoutout dyan sa'yo, Yels. Akala ko, Oo. akala ko bro, yan, tutulog ka na. Sabi mo matutulog ka na kanina Hindi pa. ako talaga patutulog ka na. Sa, Oo. Kamu lang kamao? Kamu lang kamao magpuyat? Iba lang ito. Kailangan to ngayon ni Kulot, eh. Wala akong kanto, eh. Kulot na, oh. Kailangan lang to nito. Kulot ngayon supportar, eh. Nung kumanta ni si Pili, wala ako. Dapat. Screenshot ko lang Muna yan na. Kain tayo, kain tayo. Ano kinakain mo, De? Walang kamasayang pasta. Ano oras na, Kuya Weng? Kuya Weng, ano oras? 126. 1:26 ng Hapon. hapon? Hapon, 1:26 ng hapon, ah. Hapon? Dito yan, ano? Ano Saan na, tayo? alas 2 ng Alas umaga. 2, ano na, 2:30 na, mag-2:30 na yan, 27 na yan. Hapon. Kaya pag ako dito, abot ng alas 3 ng madaling araw. Tapos ang pasok ko alas 4:30, alis na ako ng mga 4:30. Pagdating ko sa trabaho, ganun na yun. Naglilipat Ilang minutes, ako. Kuya Weng? Sa trabaho, Kuya Weng, mga simula bahay nyo? Mga 30 minutes din. 26 minutes drive. Malapit lang pala, 26 minutes drive. Malapit lang. Ano yung bayaran nyo, Kuya Weng, per hour, no? Yeah, per hour kami dito. Ma-apply nga kami ni Kulot dyan sa Canada. Maraming trabaho dito rin din. Oo, to malat Apply kayo doon ito, tapunin nyo lang.
Hindi maganda sana dito Saudi para ano tawag doon? Cross country. Yeah. Mag-apply ka dyan, Randy. Dubai, nasa Jeddah ka. Wala Dati kasi, nung dyan pa ako Ryan. dati sa Saudi, nag-apply ako sa Dubai ko pinasa eh. No, Abu Dhabi. Abu Dhabi ko. Oh, Abu Dhabi ko Ano, pinasa. email lang yun, nag-email? Email lang, kuya. Oh, Through through email? email lang lahat, through email lahat. Tapos pag kukunin na yung passport mo, yan, ipapadala mo. May mga courier naman sila na mga registered. Xerox lang yun, Xerox. Xerox lang yung Hindi, passport mo. original talaga, ipasa mo. Nandito ka, paano kapag umuwi ka? Hindi, hintayin mo, di ka uwi kung di mo makuha passport mo, hintayin mo. Hindi, babalik naman nila pinamatagal yung 3 months. Babalik nila yung passport mo. Pagkatatakan na nila ng visa. Pero yung apply mo noon, Dubai lang, Dubai, hindi Canada. Canada talagang apply. Abu Dhabi. Yeah, hindi. Yeah, Canada. Canada. Pero pag ipasa mo yung papel mo sa Abu Dhabi, permanent residence kasi yung dito, pagpunta ko eh. Permanent na? Pag Ayos, nag-apply ka ng worker visa sa Riyadh pwede mo sa Riyadh ipapasa. Pero mas malapit pa rin sa Abu Dhabi. Abu Dhabi? Pero lahat courier naman. Ang Riyadh kasi kahit sa Dubai. Sa Dubai mas madali sa Dubai diyan sa iyo, Angeli. Parang siguro kayo, no? Parang agency siguro kayo, no? Agency, no? No, walang direct. Pare yung ginawa mo pala, nag-apply ka pa Canada, tapos yung requirements mo, dyan mo pinasa sa Dubai? Abu Dhabi. Sa Abu Dhabi ko pinasa. Abu Dhabi? Sabi na, kapano'y paulit-ulit, ha? Turo, ka na ay. Ako na day, ma-apply pa Canada day. Nakatuloy yung sugat, pag nabok na yun. Matakang ka makahigop ka, kuha na kabok. Matak ka makahigop ka kabok day. Pag nag-sunstorm diyan, grabe. Ano ta naman ang ice? Sa ice naman ta, balo ka mainit. Oo. Dito, namit tanawon ng ice, no? Pero pag nag-ice naman, hindi mo na makita ang ice dito. Putik na makikita mo, ice na putik. Sabi nila ng gawin dyan sa video. Yung mga first, second, basta daw yeah. Daw lagi na parang hindi. Kasi matrabaho pag winter sila gawin. Oo. Grabe dito. Trabaho pag winter sila. Pag mag-snowstorm, yung mga maliliit na sasakyan, hindi makakyat, kawawa. Tutulak mo pa kahit sa parking, hindi na makalabas sa parking sa ice lang. Apply siguro ako dyan, bro, kayo manghila ng sasakyan, no? Kahit taga-plow ka lang dito, ay kikita ka, taga-plow ka lang ng ice. Apply na kayo doon. Daghan trabaho dere. Pag maabot ang pagsulod man lang dere daw hassle. Pero kung may pera, may kwarta, dali lang pagsulod. Bilis lang. So money, bro. Pero pinakadali nga magsulod dere Randy. Pasok kag international student. International student, pinakadali naman pag abot dere, may program ka na sundan sa gobyerno na 1 year ka magtrabaho plus tagaan kanila work permit pag after school mo ng 1 year, bigyan kanila ng 1 year and a half na straight ang trabaho mo para makapag-apply ka ng PR. So bali ang eskwelahon, ang gastuson mo lang, bali isa ka tuig lang international student. Deresa na, pero pwede ka mag-under the table, dagang under the table dito na hindi magta-tax. Kikita ka pa rin. Pag masipag ka dito. Pero pag dito ka, parang si Fernando po, parang parehas-parehas lang.
Pero pag show money, bro, pag show money, mga magkano? May 150. 100. Pag Shumani, anong ibig mo sabihin sa Shumani? Pag pupunta ka dito na international student, Oo. Ay, hindi. Na ano? like Bayad. visitors, Oo. depende lang siguro kung sino mag-sponsor sa imo. Pero may Shumani ka, kaya din man siguro kailangan dako. 300 siguro. Ay, okay. For clip ka, mattress. Ayun, ni-mute niya ni Randy. Pero pinakadali gid dito, ano yung international student. Okay. Caregiver, pinadali lang gid maglarga diri caregiver kaya hindi man sila ron sa mga health worker. May ano nga sila, may program sila na ano, yung itong bago sa gobyerno na pag health worker ka na dito, magtutures, pwede kang mag-apply ng trabaho diretso. Bigyan kanila ng opportunity to work mag-stay. Parang dyan kasi kuya, sa Canada, parang ang dali ng lahat. Pag nandyan, Mm. ang dami-dami opportunity. Dami-daming dito. Pag di ka lang mapili sa trabaho, ang dami dito. Yung kwan ko, Kuya Weng, yung tsahin ko nandyan sa Montreal, Canada. 36 years hindi nakauwi ng Pilipinas, Kuya Weng. Grabe. Mura lang kasi sa Montreal. Sa Montreal kasi, Randy, maliit lang ang doon, cost of living doon. Oo. Alam ba, doon sa amin, doon sa barangay namin, sa buong barangay namin siya yung kauna-unahan na naka-abroad doon sa amin. Oo. 35 years. 35 years. Tapos hindi siya talaga nakauwi sa amin. Hanggang na naging TNT siya diyan. Naging TNT ba? Oo, ba't siya nag-TNT? Nag-TNT siya diyan sa Canada. Kaya 36 years hindi siya nakauwi kasi nag-TNT siya diyan sa Canada eh. Oo. Yung asawa niya, Canadian din ang asawa niya. Canadian. Okay. Canadian din. Pero kung Canadian na pangasawa niya, madali lang siya kumuha siya ng papel. Ba't umabot pa siya ng 35 years na Naghiwalay sila, Kuya Weng? Yun na ang problema. Pag nag-divorce Naghiwalay sila ba? Oo, nag-divorce. Tapos may anak sila isa eh. Pero nung 2019 namatay. Ay, 18 yata namatay. Oh? Oo, namatay yung tsahin ko. Malaki yung hiningi na pira ba? Dadalhin sana sa Pilipinas yung kanya, yung bangkay. Kaya lang malaki yung babayaran. Yung ginawa, pina-incremate na lang. Doon. Incremate na lang, Kaweng. Pinakamadali yan. Pag cremation, dali lang. Ganun naman ang paraan dito. Ganun ang dito, Randy, kasi mahal din ang burol dito. Oo. Pero kung may mga insurance ka na walang problema pag may mga insurance ka na nakuha pag company kung may insurance ka. Pagdating sa mga burol-burol, pero yung pinaka cheapest dito na pag namatay ka, cremate lang diretso. Bo. Sabi niya, pag tumatawag kami noon, nagkwento, sabi niya dito sa Canada, pag masipag ka lang, sabi niya magtrabaho. Maraming trabaho pag masipag ka lang. Sideline ba? Yeah. Kasi pag Pero doon sa Montreal, maliit kasi doon mura lang ang doon sa Montreal din. Mura ang bahay, mura lahat sa kanila doon, insurance. Oo. Compare dito sa Toronto, doon nga $30 sa kanila, car insurance lang. 30 sa kanila, $30, pero napakamahal na 'yun sa kanila doon. Dito compare dito sa Toronto, insurance ko sa sasakyan ko una, 351. Insurance pa lang na, sasakyan lang. Pero na yan, per month? Per month yan, oo. Per month. Kasi kuya, may nasa capital ka, di ba? Ha? Nasa capital ka. Kaya Dito sa Toronto, pinakamahal ng insurance, lahat ng cost of living, mahal dito. Oo, kasi capital. Pero marami namang opportunity kuya, Dito sa Toronto, napakaraming opportunity dito.
Ay, si Kuano, Tukulot to. Kuan yan, si Tukulot, Kuya Wengo. Ang bayansil yan sa mga sasakyan, no? Oh, marami yan ditong trabaho ganyan. Ay, si Tukulot to. Bayansil yan sa sasakyan, no? Wait, nagsabi kulot, bibili sana ako ng sasakyan. Sayang, marami akong ano, na ano na, Maliskarte, Tukulot. Nakabili sila papa ng sasakyan ko nung 3 weeks ago yata. anong Pero sasakyan, sige bro? Yung jeep na malalaki ang gulong. Double tire. Oh, sayang. Yung para siyang yung sasakyan ni probinsyano. Oh. Raptor. Owner. Owner yan, parang owner yata yan. Oo. Pero Marami na akong ang pinakamalaki kong naibenta, no? 5.5 million, half a million. Montero yun. Yung Montero mga SUV. Oo, kulay puti yun. Taga Bacolod yung Negros yung bumili. Ang istorya pa nun, hindi kami nakita ng buyer. Bali, nag-trust lang sa akin, nagtiwala siya sa akin, pinadala sa bangko yung pera. At saka, nagtiwala din siya, walang mekaniko na tumingin. Pagkapadala niya ng pera, pinapuntahan niya ng sa pinsan niya at kinuha na lang yung unit. Wala na maraming istorya. Oo, yun. Tapos marami na akong na tinda ng sasakyan. At saka na lupa. Nakakomisyon to, no? Nakakomisyon, no? Nakabinta ka ng sasakyan, no? Sa sasakyan, nakanet din ako ng mga 15 to 20,000. Tapos sa mga mga ibang sasakyan, tagi 10,000, 15,000. Pero sa lupa, mas malaki sa lupa kasi. Ayos na rin yun. Nakabinta. Pero may mga unit pa nga ako ngayon, may mga stock pa ako ng unit. Kaso lang nag-YouTube ako, hindi ko na tinuloy. Hindi ko na nga pinost hindi ko na inaasikaso. Marami nga akong mga buyer ngayon na noon pa. Almost 50 person. Oh, Hindi ko na sila nire-replyan kasi nag-focus na ako sa YouTube. yun lang. Mas mahal mo talaga si YouTube, ha? Oo. Parang ang laki kasi tulong sa akin doon parang nawawala yung pagod ko minsan. Nawawala yung pagod. Wala yung pagod mo. Nadagdagan yung pagod mo. Hindi naman sa nagdagan kasi nung hindi pa ako nag-YouTube, bro, ganito talaga ako matulog. Halos hindi. Halos hindi natulog. Halos 4 hours lang yung natulog ko every night. Every day? Oo, kasi yung anak ko, bro, yung anak ko to, hands-on ko to sa anak ko dahil kung umihi siya, may battle ako na ganito kalaki. Pag umalaw siya, ko yan sa pitoy niya. Almost 5 times yan to every night, gumaganyan siya. Kaya, ganun pa rin yung setup. Kaya nag-realize ako, ayun, nadagdagan yung saya ko kasi instead na mag-focus ako sa hihi, dito ako nag-focus. O, di ba? Ay, ang asawa mo to, nasaan to? Ang asawa mo, nasaan? Nandiyan din. May pasok. Maliit yung bahay namin pero hindi kami lagi nagkikita kasi alas 5 yung duty niya ng umaga until 3 p.m. 3 p.m. Pagkatapos, ako naman yung sunod, siya naman yung tulog. Hindi nawid dyan ang asawa mo? Hindi nawid dyan sa'yo? Ha? Gising ako pagabi, tulog pa sa umaga. Hindi kayo sabay tulog. Hindi na nga kami nag-sex eh. Gamit ko lagi kamay. Hindi mo dagdagan yan, Toy. Hindi mo dagdagan yan. Hindi mo dadagdagan. Huwag mo na panalangin. Huwag mo na manalangin na magdagan. Huwag na. Pagod na ako. Mas maganda may isa pa ba? Namiss ko na humanap ng pera to. Ayun lang. Alalay ba to? Alalay. May isa pa, alalay.
Ako lang ang ano to, ako lang yung nag-volunteer na ano na kumagasikaso sa bata kasi ano, ako lang yung mas nakakaintindi sa bata na ano na mag-alaga kung ano paano mag-alaga, paano gawin, ayun. Mm. Kaya Mahirap talaga to, mahirap. nagparaya na lang ako kahit ano, maganda. Mahirap talaga mag-alaga ng bata to. Ay, sobra to. Ay, hindi yan, ha? Ba't yung iba nadagdag pa na dagdag? Ato, kulot. Ba't yung iba dagdag pa na dagdag? Tag-isang dosina nga iba eh. Kaya nga to kasi yan nga yung ano ko, yung pinagtataka ko, bite, 5 yung anak, 12, tapos ako yung isa lang, parang hirap na hirap. Super hyper kasi to, super hyper to. Pabalint yan, pabalint ng anak ko, 3 bata. What are you doing, Ay anak? ba, wala. Huh? I started playing. Where's your iPad? No bad. And yours? I just watched it from 100%. Now it's 5%. Mm. No, How about Liam? nothing. Just no battery. Give me. Namihan ko nagandaan ako sa mga batang magsalita, Brookwing na magsalita ng English na na may Hirap. parang Mahirap kaya na tuloy. English. Dito sa mga anak ko, pinagtawanan na ako sa mga anak ko eh. Ako nga din. Minsan, Pinagtawanan ako na anak ko. Ano yung sabi mo, Daddy? Yung mali ng mali yung pagkasalita ko. Pinagtawanan ako ng anak ko. Sabi ko, intindihin yung English ko, matigas yung English ko. Napipil kita. Sabi ko, oo, minsan tawanan ako ng anak ko. Wala magagawa eh. Wala talaga. Iba accent ko eh. Anong pananalita nila, bro, may accent. Tatawa nga ako nitong anak ko, tinuturuan ko ng Tagalog. Natatawa ko na lang sa Tagalog nila. Pero dapat masanay din sila sa Tagalog para at least kung umuwi sila sa Pilipinas. Yun nga ang problema eh. Oo. Kaso, talagang hirap din sila turuan ng magtatawanan din sila pag di nila nalaman na Pero okay lang yun, bro. At least lumaki sila, may makakuha din silang mga words na Tagalog. Importante Hirap pag English. Nakaka-stress. Yung iba magagaling, no? Yung iba magagaling mag-English. Oto, ang iba, magaling naman fluent. Dami kong caller to May tumawag. Madaling araw na may tumawag pa. Dami kong text to nasa Saudi boy eh. Madaling araw na may tumatawag pa eh. Pag nasa Saudi boy, ang daming chicks yan. Normal lang yan sa mga totoong lalaki, Randy, So, taka ko, anong oras na ako? May tumawag pa. Kaya mo yan, Kaya mo yan. Okay pa yan, wala pang nagbabantay sa'yo. Mahirap naman yung Sige lang. Usapin ko muna. Ugutin mo to. Huwag mong ibaon na to. Ay, ganyan. Ay, naka. Yung mga natin, yung pag nagla-live out, nire-review ko yung Tama tong pinag-play ko. Pinag-play ko na, sinimulan ko i-play yung ko. Yung, ba yan?
Kaya, nagpo-play na ako ng mga video ko. Saan na yun? Wala man. Saan ba yan? Paano ba yan? Makulat na. Ikaw, marami ka pang kulang na yan, no? Ano ikaw, itong week na to, i-play ko yung sarili ko para. Laki pa kulang ng ano, double H ko, bro. Oh, lagi lang. Tulungan kita dyan. Madali lang yan. Paanohin ko itong akin. Kaso, Nabawasan ako ng ano, nabawasan ako ng 100 plus, bali ano, 800 sa akin nga, sabi ko kasi, sa akin 300 eh. Ini-street ko sa linggo. Pinatay ko nung kahapon kasi, yun mo, nagtatakbo. Pag, napakagulang ni Lolo, pag nakita niya street ang inano ko, pinupost niya, oh. Pinupost ni Lolo. Na-post mo ba yung ano, yung web activity mo? O, ni-clear ko lagi. Pero may na-post ka doon sa tatlong ano, web? Hindi. I-add mo ako bro sa ano bro, sa Facebook, i-send ko sa'yo kung paano i-close dahil ano, malaking tulong yun sa'yo na hindi makikita ni Lolo yung ano, yung mga activities mo sa YouTube. Ganon? Kung ano yung ginagawa mo sa YouTube, hindi niya mababasa yung pag na-post mo yung tatlong web na yun. Oh, okay. Send mo sa akin. Paano? Sige, sabi i-add no. mo lang ako sa Facebook. Send ko dito yung ano, bro, yung link ng Facebook ko. Kanta na, Lord. Wait lang. Kanta na ba yung kubo lang? Ano? Bye, kubo. Bahay kubo, kahit ang halaman sa akin. Busy ka na, Je? Tapos na, napawayway mo ka. Yeah. Grabe si Chef lang, Je. Grabe lang. Bakit? Ano si Chef, ha? Kantahan niya kaya, pagkanta lang. Kanta sa ambing, wala na ko di. Gani. Bro Weng, ano, binaba ko yung Facebook ko dyan, Bro Weng. Busy si Kuya Weng. Hindi naman, turuan ko sa kung paano mag-close ng ano, ng mga web activity niya sa ano, sa Chrome. Si Randy din na. Ayun, gusto trabaho ko. ko siguro. Trabaho pa. Wonder what you would say. Only one understands that the road is to play. Don't speak too much and go in so the best of only one. Okay, manage your data and privacy. Only one understands that. Wala pa ka muna to, yo. Matulog ko dugay. Magalas Hindi ka na matulog, Lot. Buwas ka na matulog. Prano pa rin gani, kagahon pa lang, matulog ka na. Mula to mo na magabi. Linti, bravo sa ako. Bugas nila sundaan ba? Bugas nila sundaan, tira mo sa ako. May tulugay ba? May tao sa sulalom? Si Kuya Buwan. Tatlo bil sa Kabilugaw? Wala ako. Laglag ako. O siguro, bro, nalaglag ka siguro?
Ba't dalawa na nakaakyat sa akin dyan? Kaya nga, i-remove mo lang. Kanina Ayan. pa ako, ayan. Tapos nagtataka ko, naririnig pa rin kita. Saan ito nawala? Ay, eto, ano bro, nandiyan yung Facebook ko sa ilalim na ano ko na baba ko dyan, tapos isisend ko sa iyo yung paano notes na mag-post ng mga activities mo sa YouTube. Hindi ko inaano sa akin. Tingnan mo. Ito yung pic, ano mo? Yung profile pic ko dyan, i-add mo na lang ako bro sa Facebook. Oo. Pwede ko i-click dito? Pwede, i-click lang yan. Add mo na lang ako. Salamat. Ba't di ko maklik? I-add mo, i-type mo nga Wing Cadalio lang dyan. Madali lang, mas madali yata akin. Weng Wing Cadalio lang. Weng Cadalio. Weng Cadalio. C-A? C-A-D-A-L-L-O. Ito. Yung may dalawang bata. Hindi, ako lang at saka yung anak ko. Ay, dalawa pala kayo. Bata patingin mo sa akin, Ayan. Ayos yan. Oo. Ito na. Ayan. Pero nagka-clear history ako sa Kasi bro, mas makakatulong ko sa iyo kasi simula nung ginawa namin kanila Alpha-Trace. Ewan ko sa iba, ewan ko kung na-post nila. Yung mga ito. Kaso, malaking tulong talaga bro. Malaking tulong kasi yung pagbabawas ni Lolo sa akin at saka parang hindi na ganun kalaki. Ganun? Oo. Ayun, mawawala pala siya pag yan na, in-accept ko na. Sige bro, isi-send ko sa'yo. Yan. I-video ko na lang bro, para. Ayan. Yan. Tapos, manage your Google account. Pagkatapos, punta ka sa ito. Manage data and privacy. Sure. Hold it. Pagkatapos, scroll down. Yan, ito. Ayan, narinig mo ako, bro? Pag na-open yung naka-on yung web and activity. Nakamute ka, bro? Ay, sorry. Kita naririnig. Naririnig mo ko, bro? Wala akong naririnig. Bakit ganun? Ayun. Wala pa rin akong naririnig, bro. Nakamute ang makikita ko sa'yo. Nakamute. Narinig mo ko, bro? Ayan. Wait bro, Tapos ka na dito, mami? Mami, we're gonna go outside, mami. Punta tayo sa labas. Labas tayo? Wala, mag-ikot. Nilagas na naman ng 10.
10. Ha? Ano ba yan si Lolo? Ganun talaga si Lolo. Ano ba yan si Lolo? Pukpukin ko kaya si Lolo. Asawa mo kayo eh. Ako si Battle Queen. Ayan. Ano ba yan, Kuya Wing? Nalagasan ka na naman? Okay Pero lang Kuya kayo Wing, dyan, bro? na-try mo na Bigla lang story. naririnig. Bigla love shoutout dyan. Saan nandyan? Sabi ko, nagpo-post story ka Bigla ba? love shoutout dyan. Ako si Battle Queen. Ayan. May narinig ba Battle ako? Queen, nag-love shout out. Long time no see. Wala nang tao. Ako na lang din naiwan, oh. Dito ako, Kuya Wing, ah. Saan si Kulot nakamute? Kuya Wing, naririnig mo ko? Mega love shoutout yan sa lahat. Ako, bro. Rinig mo ako, bro. Ayan, oh. Rinig mo ako, bro. Busy sa work. Ayan, busy sa work na. Long time nga, Chris, baby. Ayan. Mega love shoutout yan sa lahat. Rinig mo ako, bro. Oh, narinig mo ako, bro. Kulot, Rinig mo, bro. naririnig mo Rinig. ko? Rinig mo, Hello, Je. hello. Nakamute ako. naririnig kita. Hello. Ay, si ano pala yung ano? Tumutunog. Nagsalita ka na, boss? Bro? Oo. Wala akong marinig, ah. Akyat. Akyat ka nga ulit. Je, pwede ka na sa ikik. Je, kita mo damo. Dito sa dalom. Wing, narinig mo daw Pwede ba ko si Kulot, si Angeli? Hindi, wala akong naririnig. Pwede ko ikik ang iyang mga ano. Narinig mo ako, Kulot, Yan, sabi pag-start niya. ko Wala kami, akong naririnig. Wala akong narinig. Wala akong narinig dito. Psst. Hey, stop yelling na. Bro, rinig mo ako, bro. Change your dress na, we gonna outside. Kulot, narinig mo ko? Oo. Hey, Liam! Si Kuya Wing, ito may problema. Oo. Siya nga. Bro, Wala pa rin akong naririnig. Good vibes, sabi niya, no? I know, Brad, you like it. Remember? Ba't ganun? Baka hindi ako pumapasok. No? Akyat ka ulit. Ulit, bro. Wala. Ayan, may buses na. Okay na. Yeah, okay na. Yan. Yung narinig ko. Ano nangyari? Kulot, lagyan mo ng jacket si Battle Queen. ito. Shout out, Battle Queen. Ano ko na lang. Ayan, ako is Battle Queen. Ako si Battle Queen. May may jacket ka na. Ayan. Ang ano, bro, ano ko na lang. I-video ko. Ulitin ko na lang ulit. Ito. Ayan. Ito. Actually, I can attack Brad, you like it with the launch pad. Punta ka sa ano, bro, sa... Yeah, there's five. Yan. Punta ka sa ano, bro, sa... Say paint. Sa yung ano, account. Then we should paint. Pindutin mo lang yan. Picture. Medyo kakalas. Tapos, yan, manage your Google account. He wants Pagkatapos, ito sa ilalim, manage your account again. Yan. Pindutin mo lang yan. Tapos may lalabas, scroll down mo lang. May makikita kang ditong history settings. Yan, pag ang web and activity naka-on, dito mo lang pipindutin, bro, dito sa graded. Yan. Pagkatapos pagpindot mo yan, scroll up mo lang. Yan, scroll up mo. Yan, may nakalagay na turn on.
Yan. Cardboard. It's okay. Are you Sige nga. Yan. Or the minis are okay. Mini. I-post mo lang dito, bro. Dito. Yan. Oh, yung post, pwede gamitin yung post pala? I-post mo lang yung tatlong to. Yung tatlong to, i-post mo lang to. Yan. Ang location history, YouTube history, at web and app activity. Yan lang. Kailangan ma-post mo to parang yan lang, bro. Okay. Isasal ko lang to sa'yo. Kasi bro, ang pag na-post mo yung tatlong ito na sa history settings, yung web and application activity, location history, at saka YouTube history, hindi ka man na-detect ni Lolo kung anong ginagawa mo sa yung mga activities mo dito sa YouTube kasi naka-post lahat. Wala siyang mababasa sa'yo. Kasi automatic na naglilinis yun yung pag-post mo. Okay. Sige, send mo sa akin. Titingnan ko. Kasi sobrang lagas din talaga pag hindi mo i-share ko nga. Plano ko nga, bro, ikukuha na ko lang video para to tutorial mo. I-tutorial ko, Pero depende lang. Pwede mo rin ayan, sisend ko lang sa'yo. Yeah, okay. Yeah, titingnan ko na lang mamaya ko yan. Gagawin ko yan sa para malalaman ko. Sa lahat ng computer ko, gawin ko ng ganun kahit ibang account na pinag-play ko. Bro. Pati sa iPad, lahat sa iPad, cellphone. Hindi. Bali sa isang account Sa lang. account, sa account ko lang. Yung sa main account ko lang. Sa main account mo, automatic na yun. Kahit nasa sa Ninja mo, okay na yun. Okay. Kasi yung piniplay ko dito, yung ang dami kong piniplay dito. Madali lang ako kung gusto kong kumuha ng watch hour. Madali lang. Kaya nga, ang laki siguro magbigay ng watch hours inyo dyan, bro, no? Tingnan mo yung camera, front camera. Okay. Back camera. Ito yung mga lumang mga lumang Nasaan ang camera? Nasaan ka na? Ayun. Ito yun. Wow. Yan. Ito, isang computer ko, 2, 3. Tapos may 2 pa akong iPad, isang cellphone. Ayan, yung 2 iPad, hindi ko na ginagamit. Ito, pwede ko play. Ito yung ginagamit ko pag nag-live tayo. May B9 ako dyan. Tapos itong 2, pwede ko to i-play sa inyo yung gusto mo i-watch hour. Yan. Ang dami naman. Mga luma kong laptop yun. Dami mo ng gadget, Yahweh. Dami namang gadget. Tapos may 2 pa ako dito, may 2 pa ditong iPad, may cellphone. Ayun. Kaya, Diba? kung may Yung ibang tutulong... nagawa nila, Yahweh, may buksan yung multiple browser. Liam, do that na. Are you going to sell Bro, our yun lang yung malakas. No! Ano bro? Bro, yun lang yung malakas. Ayan na bro, ko na, send ko na. Nasaan mo na, titingnan ko to mamaya, iseset ko to. Lalabas pa kami. Maghanap ako ng, Ilang browser ang ginagamit mo bro sa isang account? 3. 3 yung browser? Pag malakas yung wifi sa'yo, gawin mo, 20-20. Sa akin kasi sa isang account ko, piniplay ko 20 na browser. Grabe, kadami Oo, tapos kasi malakas kasi yung net ko dito, 60 Mbps. Medyo malakas-lakas na din. Tapos sa isang account ko na rin, bali sa isang laptop, 40 yung nagpe-play. Malakas din pala yan. Dito sa akin, I don't know, parang 500 o 300 ang Mbps ko. Oo, sobrang laki na yan. Malaki Bilis sa akin. Mabilis yan bro. Pag ganyan, sobrang bilis yan. Kaya mo yan makapag-play ka ng 100 video mo. Oo. Di ko kaya start ko lang nung mga 2 weeks ago. I-duplicate mo lang bro. Pwede ganon? Oo, kung sakali ko mamaya, i-video ko mamaya, tapos i-send ko sa'yo kung paano. Ang dami sa akin ito, paano? Pati nga itong TV ko, pwede pa siya pati sa TV ko kasi smart TV ang Ang TV ko, pwede siya makapag-play ng 2 YouTube
Ang bilis mong makakaano pala. Eh, sa akin nga, isang laptop lang, 40 yung pinapaplay ko araw-araw. Ang dami nun. Oo, Ang plus piniplay ano. ko, 12 lang eh. 12 lang. Oo, di Lagyan ba? ko lang ng tatlo-tatlo, oh. I-duplicate mo lang, bro. Tatlo-tatlo lang I-duplicate nilalagay mo. ko. Tapos piniplay ko pa yung 2 iPad. Plus, may cellphone pa akong luma. O, see? Ano. Pero yung ginagamit ko sa lab, nagpo-play ako ng tatlo lang talaga nilalagay ko. Sabi ko, pero nakakatulong kahit pa paano. Hindi Yung kasi 1,000 hours ko, mga 4 days lang. O, see? Yung ano lang yung piniplay ko. No, 2 weeks ago lang ako nag-start, yung may piniplay ako dito. Kasi ano, bro, mas malaki yung watch hour na binibigay sa inyo dyan kaysa dito. Kaya ano. Pag nagla-live tayo, minsan binibigyan ako ni Lolo ng 180 hours, 140. O, see? Nung 2 weeks, nag-ano tayo, yung 2 mag-ano months tayo. lang, monetize ka na, bro. Hindi itong monetize na ako nitong before mag-New Year. Namoni ka na pala, no? Hindi pa, pero mag-money na ako nitong Dito. Oo. itong kasi mag-off ako ng 1 week. Oo. Tapos nitong pag huwag ka lang maingay. Hayaan mo lang sa akin. I-play na kita. Hindi ako magsabing na money na ako, hayaan ko lang yun sa akin. Kaya sabi, pag may magpi-play sa akin, kagabi nga yun sila Joey, malaki na yung nila, 5. Yung pumapasok sa atin kagabi na Oo. yung 10 cellphone sa sa hospital, buong hospital na piniplay nila yun sa nila, kaya ang bilis ng nila, watch hour nila. Oh. Di ba tinanong ka ni Joey na Aglipay? Oo. Nasa hospital yun sila natatrabaho. Sabi niya, Bro Kulot, kailangan po ng watch hour? Di ba tinanong ka nun? Oo, tinanong niya ako. Yun sila mabilis kasi lahat ng cellphone sa hospital, hawak nila. Tapos night shift yun sila. I-play lang nila, saglit na ka, babigyan yun ng watch hour doon. Bilis, oh. Kaya, kagabi nga, tinanong ako, kailangan mo na sabi ko, di ko kailangan. Kasi pwede ko naman i-play sa akin. Kasi kung talagang tutukan ko, 1 linggo tapos na eh. Oo nga, oo. Sobrang Lalo na bilis pag niya, nalaman bro. ko yung sa'yo yung ginawa na pwede kong plihan pala ng 40 yan. Kasi Oo, internet ko mabilis. Sa isang laptop lang. Pero ang sa akin dito, bro, medyo sobrang liit ng watch hour na binibigay. Kaya, tiis-tiis ng konti. Kanina nga binigyan ako ni Richie ng ng 30 hours. Mabilis lang. Mabilis lang Kaya Sa sabi inyo ko, kasi- madali lang sa akin yung watch hour. Di ko naman i-expect na may ganun pala eh. Sabi ko, Oo. kinalkal ko nga itong mga lumang laptop ko. Yan, napakinabangan. Oo. Yes. Bilis lang yan. Madali lang Tapos sa'yo kung play natin. Pag mamone ka na, pwede mo lang pabilisan yung watch hour mo para malaki yung sahod. Yung Ganon? watch hour lang naman yung yung laro dito sa YouTube eh. Ganun pala yan. I-play ko na lang lagi. Oo, yan. Oo. Kasi kung hindi, ganun pala yun, loko-loko. nung hindi ko nga nalaman dito, bro, sabi ko, nung hindi pa ako dito, sabi ko mag-upload ako ng mag-upload para marami yung yung pera ko. Yun pala, mali yung yung akala ko. Yung laro dito sa YouTube, Kaya pag nagla-live tayo, pati yung TV pinapanood TV. ko. Kasama siya sa watch hour 'yon, di ba? Yeah, kasama yan. Watch Kasama hour sa lang watch pala yung hour yan. laruan, Kaya pag watch nagla-live hour, tayo, marami pag kang natapos halimbawa 5 hours o 4 hours tayo yung TV kumukuha na siya ng 5 hours. Oo. Pero may account ako sa TV, pwede ko rin hindi diba? ang account. Pag nagla-live tayo, nakaharap ako sa para pati yung TV nanonood sa atin. Ganun lang yun. Oo. O di ba pag na-money na dapat double time ka na, triple time ka na sa pagtatrabaho sa YouTube kasi ang habol mo watch hour. Ganun pala yun? Watch hour pa lang sabi ko nga, bibili ako balang araw ng maraming gadget para at least ang watch hour ko takbo kahit konti lang nung pumapasok at least. Kaya mabalis na lang kung ganun. I-play ko yan sa'yo pagkatapos sa para mamuni ka na rin. Tirahin mo na lang yung banana mo. Tirahin mo na lang yung banana mo. Huwag mo na problemahin yung watch hour mo. Sige po, salamat. Madali lang yung tirahin yung watch hour mo.
Tapos sa akin, next week, tapos na yung What's Hour ko. Kasi i-play nila ako ni Joy. Tapos Huwag ka maingay, bro. Huwag ka maingay, bro. Pero- tulog naman yan. Huwag ka maingay. I-reply nila to, ha? Magwawalwal yan sila si Epa tomorrow. Pag na-reply niyan. Nire-reply nila. Hindi, balik natin yung ano. Didelete na lang natin. Delete na lang. Anuhin mo lang yung saging mo para ano. Tulungan kita dyan sa ano mo, What's Hour mo. Madali lang. I-street ko na 2 linggo ano yung mga playlist mo. Tapos yan. Sana. Thank you. Talas yan. Marami din bro nag sa akin na papasok sa kanilang LS. Mga 5 babae. Siguro nakita mo na rin to yung iba. Kaso lang nahihiya ako sa team natin kasi sa team nito kasi sila talaga yung yung tumulong sa akin na makaabot sa ganitong sitwasyon. Parang huwag ka mahiya pag ganitong bagay, pantay-pantay tayo. Huwag tayo mahiya. Oo. Parang mahiya, pantay-pantay lang tayo. Parehas lang tayo, pantay-pantay lang tayo. Walang lamangan. Wala, hindi ka pa ba nakapasok sa team Team Real Abnoy? Wala, hindi ako nakapasok. Ay, pero wala ka pang may pinapasok na team? Wala akong pinapasukan. Sige, bukas baka nandoon ka na bukas. Ipasok mo na ako. Pag mo na lang ako ipasok, tutulong lang ako kung sino kailangan tulungan. Hindi, mas mabuti kung si Turandi nga nakapasok na doon Oo? Okay lang sa akin, hindi ako makapasok. Basta ako, support lang ako. Wala akong Mas problema. maganda kasi kasi plano ko. Kasi nag-ano ako ng mga t-shirt, bro. Sa sideline ako ng print. Mano-mano lang kaso. Wala akong gamit. Mano-mano lang. Printa ng t-shirt. Plano ko pag makabakante, gawan ko ng ng mga Logo. picture natin. Logo ng Team Real Abnoy tsaka mga picture natin. Bibigyan ko ng isa-isa team ng Ayos yan. Makapag-sponsor man lang, Oo. Lagyan ko ng picture ng Team Real Abnoy tapos yung sa likod nila, yung channel nila. At maliit na logo. Yun. Plano pa lang. Pag makabudget. Yeah, porso mo lang yan. Ayos lang yan. Hindi, madali na lang yan pag maayos na. Yeah, ganun na lang gagawin natin. Wag mo na alam yung plano ko. Dito ko na sinabi. That's okay. Mas maganda rin yung may pananaw ka sa sa mga kasama mo para at least ma-surprise sila. Ganun lang kasimple pero legit pala na ibang mga ganun lang na suporta. Tunay yan na pang-suporta. Ako nga, di ko man ini-expect na aabot ako sa ganito, magkanta-kanta sa YouTube. Wala ang plano, Ang plano lang. Si Terence tawa ng tawa, bro. Ang plano ko nga lang dati. Ay, andyan pala si Terence. Ang plano ko lang dati, mag-upload lang Kasi yung sabi lagi akong gala dati. At saan makarating, just mga bata. Sige lang ako, travel. Sabi ng kaibigan ko, Kuya, i-vlog mo kayo yung mga nyo, i-upload nyo sa kasi magandang i-save yung mga videos nyo. Kasi ako lagi lang talaga nagpi-fishing. Tapos nung nagpi-fishing na, doon na sabi ko, ano yung ginagawa nila? Nagpapadikit, tas tawanan sila. Sabi ko, okay, binigay ko nga yung cellphone ko sa kanila. Sabi ko, pinadikitan nila ako. Sabi ko, sige. Natatawa na lang ako. Hanggang umabot na dito, sabi natin. Ayan, nakita ko si Jerwin. Si Jerwin, schoolmate ko yan. Sabi niya, bay, bumili ka ng ganito, bumili ka na. Sabi, bumili na ako. Ayan, nasimulan na kanta-kanta, wala sa hulog. Matagal na ako hindi kumakanta. Wala na sa isip yung kanta-kanta pa. Hindi. Nag-stop ka pala? Hindi. Matagal na akong nagkanta-kanta yung mga grupo, may grupo. Okay. Pero yung pagkakanta dito sa YouTube, start ko lang Start mo pala? Yung kumanta ako sa, nung nag-live na. Oo. Mga lang, pag-start lang nila, Randy na nakilala ko sila Randy, yun, natuloy yan. Okay. Bago lang ako nito. Kaya natatawa nga ako.
Kaya hayaan na natin. Titingnan natin to. Oo. Importante Kaya, no, at least komportable tayo sa ganitong ano. kaya simple lang na ano ba, yung Simple lang. Oo. hindi rin tayo ayan, bumalik. Lolo mo si Kulot. Nag-love shout out sa lahat. Sino Morning yun? bro, Kulot. Lalo Since si Kulot. medyo busy lang, gandang umaga sa lahat here sa Pinas. Okay. Sino ba to? Lolo mo si Kulot. Si ano yata to? Baka si ano to, si Relton to? Siguro, siya ka lang siguro to. Ano? Ay, hindi siya tumatawag na bro. Pre, tawag niya sa akin. Pre, okay. Ayan. Mag-love shout out sa'yo, lolo mo si Kulot. Matutulog na rin ako mamaya-maya. Na, matulog ka na lot. Kulot. Oh, sabi niya, pre. Si Boss Trill, tons ka. Boss, ano Ano mami gagamitin mo? Tara. Hindi, dito, kaya akit ako dito, may nag-LS dito, sila Kulot. Akala di ba, asawa ko nag-LS na naman ako. Ay, naku. Good morning, boss. Good morning. Si Relton, di ba? Oo, siya. Natutulog yan, din ako sabi ko. mamaya, boss. Hello, Kuya Weng. May galab siya lahat yan sa Relton. Kwentuhan lang kami dito. Kwentuhan kaming kutsero dito, kutsero. Magugulat ka na lang na ang kotse nagiging ano na, bus. Uminom siguro ito ng Red Horse kagabi. Maaga na natulog eh. Ay, nako. Yan nun talaga buhay. Oo nga. Ipangisda mo na ipangisda yung sa'yo. Oo, bro. Ano ko lang, Yeah, ganun na lang yung sekreto na lang natin yung dalawa, ha? Wag maingay. Madali lang. Nakikinig si Boss Relo. Si Renzo. Boss, may ano kami, boss. May secret kami sa inyo. Wag ka nang magtanong, boss. Hindi ko naman sasabihin. Kasi si Boss Rilton, bro. Kato yung unang tao sa YouTube na naging tulay kung kaya nakarating ako at nakilala ko kayong lahat. Siya yung first mentor ko sa YT. Ayun. Pero minsan hindi ko na siya pinapansin, hindi ko na inaakyat ang LS niya. Sinabihan ko nga siya, pinangunahan ko na nga, sabi ko, di ba boss, hindi ka naman minsan galit sa akin kasi hindi na ako nagpaparamdam sa'yo. Ganun. Happy ako sa line na si Kulot sa mga ganito support play. Banat boss ha. Good morning, morning. Matulog na ako. Ano na dyan? Mag 3:30 na dyan. Kanina nga, alas 4 na ako natulog. Pagtulog ko ngayon, tapos si Andre, gigising ng alas 5, alas 6. Tapos gising na din ako niyan. Grabe. Laro na sa labas. Sulat, laro. Yan. Yeah. Hanggang gabi na. 6 million viewers, mega love shower. Tulog na daliwan ko. Matulog ka na ulit kasi iwan ko lang to na nakabukas kasi sila yung
mag-handle nito. May taga-salo ako, ano, palagi, boss Weng. Bro Weng, may taga-salo ako. Palagi. Ay, shit kung ganun. Sige, matulog ka na. Bababa na ako. Ano ko lang to, Bumaba na pala. i-open ko lang to. Bumaba na pala si Randy. Antayin ko lang si Torandi, akyat pa yan kasi sila yung nag-handle ng, ng LS ko pag natulog na. Okay. Sige, dito na lang din muna ako habang Sige, bro. Wala pang Salamat. market. Salamat sa lahat. Kasi ako ang gising eh. Tulog na kayo. Ganti-gantihan lang. Kakagising ko lang, pahinga ka na din dyan, pre. Oo, iwan mo lang para mag-WH mo. Sige, boss. Good night sa'yo. Bro Weng, Marami ka na bang LS na playlist mo? Nasa playlist mo? Almost lahat ng ang LS ko, doon ko nilagay sa sa playlist ko, bro, para at least Mga ilang oras kaya 'yon? 20 hours, 15 hours. Pwede na 'yon. Pwede na 'yon simulan. 15, malapit-lapit na 20 siguro ata. Gusto mo nang mamuni kaagad? Kinikilig ako Pinapakilig lang kita. Isit. Busag ka na. Mangisda ka muna. Mangisda ka muna. Madali na lang yan kasi may playlist ka na. Oo, sige. Banata mo banana mo para pag bago na yung banana mo, tapos na yung what's hour mo. Sige. Sige, Kuya Weng, good night, sabi ni Boss Rilton. Good night dyan, Relton. Musanggala na. Matutulog na ako pero sila Bro Weng, Epacres, Angeli at saka Turandi, dito sila. Sila yung mag-handle hanggang umaga. Hanggang alas 8, alas 9, alas 10 ng umaga. Hanggang magdilim pa to kasi umaga na dito eh. Sige, muna na ako sa inyo guys. Salamat. Sige, kulot. Ingat, Bro Weng. Salamat. Usapang lalaki. I-replay nila to. Hayaan na natin sila magsalita. Sige. Tingnan natin. Good night, bro. Good night. Okay, ingat ka. Salamat. Ingat. Bye-bye. Wala. Mami Daiban, nandito ka sa Mami Daiban. Mami Daiban, matutulog na kung bukas ka na lang mag-request ng kanta. Tulog na. Wind of Change, bukas na lang. Bye-bye. Okay, good night. Okay. Sige. Alright. Ingat kayo dyan. Miguel Love, shoutout dyan sa'yo. Daiban, tulog na daw. Tapos na, hindi pa tapos. Natulog lang yung host natin. Ayan, nakamute na sila lahat. Ako na lang hindi tulog, Ayan.
Daiban kulot, sabi ng ganun. Gagamit ako ng isang cellphone, ha? Mega love shoutout yan sa inyo. Ba't di ko maririnig? Hindi ko maririnig yung boses ko. Gamit na ako ng bagong cellphone, ha? Sino yung paayuda dyan? Yeah, may pangayuda na ako, ha? Yun. Kulot na saan yun sa'yo? I have my own knife. Oh, yes. Yun. Hand dryers in the garbage. And I have my own fork. Oh, now I have my and I have my own fork. Ayan, Mega love shoutout yan. Mega love shoutout, Mega love shoutout. Ano, mic ko? Hello? Ayun, narinig pala ko. Musang gala. Ayan, maya ka nakita. Tamsakan pag gising. Yan, baba lang kayo ng, ano dyan. Baba kayo ng patamsakan dyan. Tatamsakan ko. Baka may maitamsak ako. Yes, bro. Ako na maiwan dito, bro. Okay lang, bro. Yeah. Tatamsakan dyan. Tatamsakan ko. Wow! Young, I feel like yummy. Do. Ano ko na, makisawsaw ako sa ano mga yan, ha. Tilas mo. Ate. Makisawsaw ako sa ano. That's all right. And mommy's just cooking eggs. Alright, Mega love shoutout yan. My Mami Daiban, matulog na ako. Love you all, Mami. Yan. Alright, Mega love shoutout yan. My Mami Daiban, matulog na ako. Love you all, Mami. Yan. What's bread? It's a silver Sige bro. Tulog ka na, bro. Dapat pala kanina pakitan nilapagan eh. Kung nilapagan kita sana, malaki wat sa armo nito. Ito, paki-jacket nga nito, bro. Itong isang ginamit ko. Kanya ka pa. Natulog ka na. Ayun. Yeah. Dapat nilapagan kita kanina eh. Yan, salamat. Okay na, pwede mo na ako iwan. Yan, salamat. Okay na, pwede mo na ako iwan. Yashi, mega love shoutout dyan, Yashi. Abigail, this is you, right? Abigail, this is you, right? May upgrade ko ngayon yung internet ka. O ano bagong internet? Ate, are you watching that? Are you watching TV? I'm gonna switch up.
Naka-idlip po ako. Yes, sir, Wing. Si Abigail pa ito. Ayan. Miguel, shoutout yan sa'yo, Abigail. Baba mo nga yung bahay mo, Abigail, para may dikit ako sa'yo. Miguel, shoutout dyan sa 6 million in the house. Rich dad. Here's more space. They abandoned them. They didn't actually want to abandon. It turned into an house. Yan, may pandikit pa ako sa'yo, bro, kulot, ha? May didikit ako sa'yo ng mga ano. Ilonggo si kulot. May pandikit pa ako sa'yo, bro, kulot, ha? May didikit ako sa'yo ng mga ano. Ilonggo si kulot. Ayan. Yun, may mga ano pa. Yan. Puntahan mo na kita, Abigail, ha? Kasi ba, Abigail? Play mo na kita, Abigail, para idikit ko to sa'yo, ha? Ito, si Kulot. I-play ko muna si Kulot para ano. Yun, bilis lang ang video mo. Ba't ang bilis? 11 seconds lang? Ulit-ulitin ko muna. Thumbs up and dikit. Ayan, Abigail, didikit ko na. Kalimbangin na kita, Abigail, ha? Mag-iwan ko ng bakas. Thumbs up, bro. Yes, ayan. Dikit ko sa'yo, bro, kulot. Ano? Ate, what are you doing now? Ate, what are you doing now? Alright, Kalimbang, kulot. And next is Abigail, Yashi. Ang ano, iksi ng video mo, ano? 11 seconds lang, Yashi. Hanap pa ng mahaba-haba para mahabos siyang ano. Ano lang, maiksi lang para yung matagal-tagal na ano, video. Kasi ano, mapanood ko siya. Ano lang, maiksi lang para yung matagal-tagal na ano, video. Kasi ano, mapanood ko siya. Ayan, may galap shoutout dyan sa ilan? 7 million. Ayan, dikit ko tong isa sa'yo. Ayan, may galap shoutout dyan sa ilan? 7 million. Ayan, dikit ko tong isa sa'yo. Pangalawa na, Abigail, ha? Saglit lang. Ayan, pangalawa na tong ano. Pangalawa na, Abigail. Sige po, sir. Yeah, hanap ka ng ano, kasi 11 seconds lang. Ano, sayang. Sabi nila, ano daw, dapat 11, kahit 1 minute na panoorin mo. Hanap ka ng ano, kasi 11 seconds lang, ano, sayang. Sabi nila, ano daw, dapat 11, kahit 1 minute na panoorin mo. 2 minutes. Yan.
Kuya Weng, ikaw na lang natira dyan? Yeah, ako na lang. Ako, tulog na lahat. Okay lang yan. Tulog na? Oo, natulog na. Alas 4 na eh. Hmm. Akala ko Kuya Weng alis kayo. Mamaya-maya pa. Kumakain pa mga bata. Okay. Anong oras na Yan, siya, sige, Kuya Weng? tingnan. 2:40. Ng hapon? Yeah, hapon. Patapos na ng ano. Yan, panoorin ko yan, Abigail ha. Kasaglit lang, Abigail. Abigail, hindi ka rin natutulog? Dalawa kami ni Abigail dito. Magpa-member ka na rin sa mga Team Zombie? Ayan. Ayan, Abigail oh. I-play ko muna, Abigail ha. Nagmana na rin si Abigail sa atin, Kuya Weng. Yun lang. Ayan, Parang hindi tinom rin sa ito kompeta. natutulog. Sino? Si Abigail, parang hindi na rin ito natutulog. Kakunti pa ng saging ni, ni Abigail. Oo, bago pa lang yan, Kuya Weng. Dito, nag-graduate yan ng ano, ay kay Kuya Jerry pala yung nag-graduate ng 100. Kaso malalagas din. Madali na lang yan. Basta, ayan, kasi malakas ang lagas eh. Lalo pag Mabilis maliit ang 11 seconds lang ang ina-upload yung Mag-upload Chef ka, dyan, di Abigail, kahit Renz. ng 1 minute, ganyan. Yan, pinapanood ko, Abigail ha. Panoorin ko muna, Abigail. Didikitan kahit makadikit ako sa'yo ng 5 sa'yo, ayos na. 5 Dami ko na or lang dikit kay Abigail. Parang 5 na lang yata, hindi ko nadikit na kay Abigail eh. didikitan ko siya ng para nakadikit na ako ng isa pero papanood ko to ulit tong isa kasi para di masayang. Panoorin ko muna to. Yung para patapusin ko. Nire-reply Dapat lang pa. akong Dapat kanina pag start ni Kulot, nilapagan ko na kasi additional watts hour sana kay Kulot yun eh. At least may 3 ako dito sa kanya na Yan. Big love shoutout dyan sa'yo, Renz Diora. Good morning sa inyo yan. Ay, good morning. Yung ate ko, ganyan din yan. Di rin tutulog. Big love shoutout dyan sa'yo, Renz Diora. Yes, hindi. Alright. Ayun na, hindi ka rin natutulog. Sino? Yung ate mo? Bawat text ko, ididikit ko rin kay Kulot kung nididikit ko kay Abigail para dalawa sila sabay. Bago lilipat ng Bawat text ko, ididikit ko rin kay Kulot. Ayan, Renz Diora. Ayan. Yung baba mo ba? Tapos, Baba mo bahay mo na. Sabihin niya, wala akong bahay. Ayaw niya mag-wifi. Salamat at Renz, Ate Renz. Pwede Ate Renz, baka mas matanda ako sa'yo ha. Ilang taon ka na ba, Kuya Weng? Tingnan mo, anong ilang taon ako? Sa tingin mo? Katakot naman yung manghula. Oo, kasi papatigil ka sa trabaho pag nanguhula ka, maghuhula ka na lang. Pag natumbo ko, baka mamaya magiging manghula na lang ako, Kuya Weng, forever. Yun lang. Ayan, idikit ko na, Abigail ha. Muna ako. Mag-iwan ako ng, ayan, nakatamsak na. Off comment siya, pero idikit ko na siya para ayos na siya. Daanan Ayan, ko muna Abigail. si Craig Sinang. Sino si? Si Craig Sinang, matampuhin pa naman to. Oh. Crazy nang. Matampuhin to, Kuya Weng eh. Ganun. Pasaway. Sabi na rin Sora, pasaway daw. Sino kaya pasaway dyan? Sabi ko kasi baba ko yung bahay niya. Mag-premiere ka na lang, gawan kita ng premiere. Ako mag-ikot. Para maramdaman mo rin yung nararamdaman namin na paano mag-premiere. Yun lang. Ay, kanina na ako yun, na-upload ko pa yung premiere ko, kinakabahan na ako eh. Bakit? Ewan ko, hindi ko alam.
Wala naman yata nagbabas sa'yo. Ha? Wala naman yata nagbabas sa'yo. Ewan ko. Wala naman. Ito, oh. Ito, kulot, hindi rin nakadikit sa'yo eh. Ano ko muna, panoorin ko muna si, ano ha. Mamaya na kita, i-watch muna kita, tapos, punta muna ako kay Yashi. Yan, Yashi, oh. Pangatlo to ha. Pangatlo to. Nag-iwan ako, kaso dito, hindi ito maiwanan ng bakas ha. Ayan. Mega love shoutout din sa'yo, Yashi and Renzo Ora. Kahit maliit pa lang po ang sub, pwede na po pang mag-live. 100 pwede na nata? O 200? Yasi, pag 200 yata. Mag-ano ka muna, Yasi. Ang gawin mo, Yasi, pag nag-500 ka na, saka ka na mag-focus sa WH mo. Ngayon, para hindi ka masyadong ma-stress ba? Di ba, Kuya Wing? Yeah, pwede rin. Ako kasi nung nag-500 ako, Kuya Wing, saka ako nag-start na mag-LS na. Kaya kahit ako, nung 500 na yata ako nag-LS. Oo, kasi mas stress ka yan, Yashi. Tapos, parang ano, yung focus mo ba? Hindi sabi Yes, mo, ano ka na, nag-LS na lang. Sabi ko sa kanan ko, nag-500 na ako. Kalating journey lang yan. Yeah. Kailan lang naman ako nag-start ng LS? Pang ilan pa yan? Pang 5 pa lang yata na LS ko. Di man ako nag-LS pa. Bago lang ako nag-LS. Nanonood lang ako. Nito lang nung nakilala ko sila Randy. Yun ang pinakauna kong LS. Nakilala ko sila Randy at saka si Buds. Sino yung Randy? Mabait ko kahit saan lang ito na pupunta. Yan pinakauna kong LS yata. Tapos yun, nakasit up na ako. Yun, na. Yan. Ito yung ibaba mo, Yashi, matataas-taas na konti, mapanood ng konti. Kahit mga 1 minute, Yashi, yung ibaba mo para kumapit ito, 1 naman. minute, 2 minutes and 48 seconds to. Ayos to. Siguradong kakapit tong inaano ko sa'yo. 2 minutes and 48 seconds. Bakit walang harang ko? Sinong walang harang? Yung kaibigan. Ah. Nagre-replay ako, Kuya Wing, kanina kasi pag mga bandang mga alas 4, alas 5, ang dami-dami na nagsasabay-sabay na yan silang nag-LS, nag-premiere. Kaya nga, ang dami nilang nag-ano. Kaya parang pag ganyang oras, Kuya Wing, kasi yan yung pinaka-busy ko rin kasi magpa-planta ako, luto ko ng demo. Tapos ang dami-dami dito pa, parang feeling ko nangangarag na ako. Kahit ako, pag trabaho talaga, weekdays talagang busy ako. Tas pagod na ako pag galing sa trabaho. Pero minsan nakakaano pa rin. Pag nakahiga, makatamsak pa rin. Kaya nag-ELS ako. Kaya nung weekend lang. Pero dati, yung mga bago ko lang ako nag-ELS, 3 times a day ako nag-ELS. Oo, dami na. Oo, sa umaga, tapos mga bandang bago kumakyat sa taas, nag-ELS ako. Tapos sa gabi mag-ELS naman ako ulit. Yan, ididikit ko na nakakatulog ako sa LS ko. Yun lang. Yan, kinalimbang kita, Yashi. Yan, Kasi hindi didikitan ko muna hindi si ko pa naman nakikilala ng mga kaibigan na mga malalakas pa na Yan, kasama ko na yung si Simpa Chris mula pa lang. Sa Kuya Del yan. Yan, didikitan ko muna si Kulot ha, para lilipat ako ng ibang account para naman. Ang bagal ko kasi kasi talagang nagbabakas ako. Yung sa kanila yung mabilis. Mabagal ako nagbibigay ng Pero mayroon na akong pangbibigay, mga 10 siguro, hanggang 10. Ako 3 Pero mabagal kasi pinapanood lang. Thank you po, Sir Wing. Salamat, Yashi ha. Salamat. Ididikitan ko yung hanggang nandito. Ididikit ko sa'yo, Yashi. Yung isang iPad pa. Mga sobra siguro 5 ang ibibigay ko sa'yo. Mabait ako ngayon. Mabait pa. Ako lang gising. Wala akong kaagawan. Diba? Moment ni Kuya Wing yan ngayon, Yashi, kaya pagbigyan natin. Si Yashi lang ang si Yashi lang fans ko. Wag mo lang ako pakantahin ha.
Para maiba naman Kuya Wing, no? Ngayon ayuda ka naman. Ito paano nakapag-ayuda. Tama to, nagre-reply pa nga ako dito. Ito yung mga, kita niyo yan. Ako nagre-reply ako Na. kaibigan. Madali na lang yan mag-reply pag ano. Ako talaga sabi ko sa kanila Kuya Wing, pag hindi niyo ako nakikita talagang reply na lang yung asahan niyo sa akin. Ayan, hindi At kita least pa na si Kulot. nagre-reply Kuya Wing, kaysa naman Si yung Kulot, hindi akala ko talaga. kasi si Kulot, marami na si Kulot na, ano? Akala ko si Kulot, marami ng banana si Kulot. Bago lang to si Kulot, bago lang to namin nakilala. Bago lang. Oo. Bago lang to sa team namin talaga. Yan, didikit ko na kay Kulot lahat tong ano ko. Alagad ko. Hindi naman to alagad. Ginagamit din to araw-araw ng mga bata tong YouTube na to eh. Yung ginawa kong account. Kaya hindi siya matawag na ano yung Alagad. ninja kasi ginagamit ng mga bata lagi. Kahit ano Hindi lang legit din talaga yun Kuya pinapanood. Wing, yun talaga yung mga kapit magdikit. Itong dinidikit ko ano ito ginagamit ng mga bata. Ako kasi kung Minsan- yung mga nagla-live stream, hindi ako masyadong magpapasobra, magdikit yung mga maramihan. Kasi Kuya Wing, malalagas din naman yan eh. Pero yung ano, yung mga legit na ano, talagang hindi siya nalalagas. Yung halimbawa na Sa akin- ginagamit nila kahit saan, hindi nilalagas ni Lolo pag ano. Sa akin mga ninja ko, tumatagal na to eh. Wala pa akong mga bago na gagawa. Tagal na itong mga ninja ko sa akin. Kasi pag Ilonggo, minsan mo nagbibigay, hindi ako basta-basta nagbibigay ng biglaan 10 kasi malalagas. Kahit anong gawin mo kayo, malalagas talaga. Yung iba kasi binibigay nila lahat pampalubag loob na Oo. maraming yung nakikita nila pero useless naman. Tingnan mo, pagka mga ilang minuto lang, wala na. Tagas na. Yeah, nawawala na. Nagtataka ka ba? Sige ka ang saksak mo. Wala rin umaangat. Kasi kung sabi lang, Ayan. bigyan kita ng 10. Tapos Nakailan na? may pagluwas 3 na. mo, tapos na. Ayan, pang-apat to, Yashi ha. Puro to legit lahat na inaano ko dinikit sa'yo. I-play muna kita, tapusin ko yung bawat video mo. Parang 5 na lang yata hindi ko nagdikit dito kay Abigail. Parang may natira pa akong 5 Abigail sa'yo. Hihi, dahil mabait si Kuya Wing, damay mo po yung kuya ko. Yung kuya ko. Okay lang po, Sir Wing, ha? Ano ba yun? Dahil mabait, Sir Wing, damay mo na po yung kuya ko. Tutuwa din okay ako lang, dito okay lang. kay Abigail. Ako lang, yes, Sinabi ko sa kanyang huwag niya siya umalis sa akin. Yes, Abigail, walang problema yan, Abigail. Parang ang hagad-hagad na mukha ko dyan. Wala pa akong tulog wala pa akong lamos. Nag-whitey diretso. Importante nakaka-whitey, Kuya Wing. Grabe nga. Pagpasensyahan mo lang mukha namin dyan, Abigail. Minsan Nag-play pa ako sabihin sa sa'yo. akin sabihin sa akin ni Buds, ako tamad sa mag-reply sa mga messenger. Sabi, matuto ka naman magtingin sa messenger mo lalat. Ito si Buds. Si Buds yung pinakaunang nagstay sa sa LS ko. Si Buds, Siya maano talaga yung- yun sa matutok talaga yun sa oras kasi hawak niya lagi yung phone niya. Saka Oo. talaga sa Kuya Wing. Ako talaga, Kuya Wing, ako yung pinakalawsi sa amin. Walang lawsi-lawsi yun. Ano ba yan? Kasi, ang tawag dito, hindi ko kasi nadadala yung gadgets ko pag nagtatrabaho ako. Ayoko. Yan, Yasi ha. Abigail, nandiyan ka, Abigail. Yan, ididikit ko itong laman Allowed dito, naman yung dalawa ha. cellphone dito sa akin, pero ayoko Yan, dalawa, yan ako yan. Yan. Ididikit ko yan sa'yo lahat. Ayan, ang bait ni Sir Wing. Ko, Abigail, hindi ako mabait ha. Bait lang pagtulog. Hindi po, Abigail, huwag mong bulahin si Kuya Wing. Baka mamaya, titigyan niya mag-ayuda sa'yo. Tulog ako mabait. Opo, Sir Wing. Ito si Abigail, Wing na lang. Sige ang sir dyan. O sinabihan ko rin. Kasi ilang kasi Kuya Wing.
Hmm? Kakailang, si Arian nga dati ganun din yung Ma'am Angeline. Sabihin ko, ate na lang. Hmm. Ayan, tapos na ha. Idikit ko na to. Idikit ko na to. Idikit ko rin din to kay Kulot. Ha? Walang bakas yung sayo kasi ano, off comment yung sayo. Those are the rules. You have to never. Walang bakas yung sayo kasi off comment yung sayo. Yan. Dikit ko na to kay Kulot kasi nakaano na to. Yung bawat gadget ko nga, 3 lang nakalagay na ano eh. 3 lang nakalagay na account. Hindi talaga marami na ano. Yung Ito iba, kuya Weng, yung mga unang account ko, yung mga J-Line, yan yung sobrang legit yan. Kasi 40 subscribers na yan. Mhm. Yan, nakikita ko pa yasi yung ano mo. I-ano ko na rin to, i-video ko na rin tong pinipli ko na ano para madagdag sa WhatsApp ni Kulot. I-video ko na rin to. Yan, mega love shoutout yan sa 7 million. Ayan, may 7 million na ako. Ilan na na-video ko kay Kulot? 1, 2, 3, 4. Yan. Next, iPad tayo. And you're not allowed to see your friend. Ito po sir Wing yung kuya ko. Ayun. Sige, ayan, kuya mo pala yan, saglit. Saglit lang, Abigail ha. Sabay ko na rin yun sana. Dapat na-play ko kanina para sabay. Ayan. Balikan ko na lang yan ha. Sayo, at saka ano. Sana yung YouTube nitong isang anak ko. Ilonggo si Kulot. I-search ko pa si Ilonggo eh. Hindi ko pa na ano dito. Naku, hindi ko wala ng baba kay Kulot yung LS ko. Ay, yung premiere ko. Nakita ko kanina yung premiere mo ah. Hindi ko kasi yung kuya Weng, nakalimutan ko sabi kay Kulot na ibaba pala yung premiere ko. Oh. Baka gising pa si Kulot ba? Ilonggo si Hindi kita na-add. Bakit hindi mo ko na-add? Sa Facebook ko? Ayan dito yung live ni ano. Grabe oh. Ayos ngayon, nasulo ko ngayon LS ko oh. Nakabawi ko na yung Kuya Weng Unahin mo na, Bigel, unahin mo na kita bago ko ano, para nanonood ako kay Kulot. Kasi, yun nga, Angeli. Mas maganda pala nito, wala akong kaagaw magsalita ano. Oo nga, sa'yo talaga ito ngayon ang LS Kuya Weng. Ikaw naman bumawi sa kanila. Naramdaman mo na yung sinasabi ko na bumaba na kayo, LS ko naman to. Lumayas na kayo, gano'n. Ayan na, pinanood kita, Abigail ha. Isunod ko yung kuya mo dito pagka ano. Ayan, nabigil yung Facebook ko. I-play ko na rin yung kuya mo dito. Hindi, Abigail, kasi ipiikot ko sana yung premiere ko kaso nakalimutan ko Kuya ipababa man ko. palaro. Ayan. Tawa si Manang. Kuya Huwag ka daw man. tawa kasi Kuya mga man kapag asawa ka palaro. dalawangan pag tawa ka ng tawa. Kaya nabigyan itong sa ano mo sa ano ha, yung sa kuya mo. Pinli ko na rin. Pinli ko rin para ano. 8 minutes to, kahit maka 4 minutes o 3 minutes ang watch diyan sa kuya mo. Ayan. Click ko muna yung sayo. Ayan, solo ko ngayon yung LS ko. Huwag na kayong akyat ulit sa akin ha. Tuwang-tuwa si Kuya Weng Tamang-tama si Kuya Randy mo. Nahulog din Wala kang kaagaw dyan Kuya Weng. Yan. Wala kayo dyan ha. Wala kayong pakialam sa akin ha. Di na ako matulog. Ayun, si Ate Rins, hindi na siya natulog. Wag mo ako, akyat ka, Ate Rins. Ako na lang dito, diyan ka lang sa baba. Joke lang. Thank you, sabi ni Sarah. Walang problema, yes. Abigin.
Ba't ano ito? Naalala ko noon, Miguel, Ano yan kay ewan ko, Abigail? nakailang graduate ako sa 100 dati. Ba't Miguel, nang kuya iba? mo to, si Kuya Ay, Man why palaro. you play? Liam, go there. Come here. Piniplay mo yan, ate? You're using your iPad? No. Balikan ko Balikan ko muna kay ano. Ay, nagbaba ka ng ano. Sa'yo yan, Angeli. Saan ko yan? Yan, Hindi ako nakapin. nagbaba ng link ko. Hindi, si Kulot siguro nakatulog. Baka, yan, ano yan, premier mo yan nasa taas? Oo. Okay. Hindi ko pa na-play yung ano. Yan Yasi, hindi ko pa na ano ha. Pinanood ko pa yung ano. Hindi ko pa, Yasi, nandito ako sa sa kuya mo. play ko na rin yung kuya mo. Hindi pa Ayan, naman nakapin na ko yung ano. Nakadikit ka na dyan? Yan, play ko rin Dito. sa kuya mo ano. Nandito ako sa Yasi. ano ng kuya niya. Ay, Abigail. Abigail, Dalawa yung laki nakapin siguro sa'yo. ng bahay ng kuya mo na to, no? Nakatago yung banana eh. Nakatago yung banana niya? Oo. Pwede pala ganun? Hindi mo papakita? Pwede yan kuya, kasi yung iba kasi ayaw nila nalalagas. Iwas lagasin daw yung nakatago. Kaya lang yung iba naman ayaw magdikit pa ganun. Nakatago? Pag yung mga ano na YouTuber, hindi nagdidikit po, nakatago yung banana. Yung mga ano mga live streamer, hindi na nagdidikit pa ganun. Ganun pala yun? Opo, yung ibang ano, ginatago niya sa dyan para iwas daw sa lagas. Pero ako hindi ko naniniwala dyan. Yung pinakamahirap na naman i-graduate Kuya Wing yung grade 1, tapos yung grade 5, tsaka 1,000. Yun ang pinakamahirap na state. Oo. Mabilis lang lahat Sa akin, Straight sa alam mo akin. ba Kuya Wing, nung pag-graduate ako ng 100, iwan ko kung saan akong LS nang nilimos na para makagraduate ako. Sa akin, mabilis lang. Yung nagpag-graduate sa akin, di ko na napuntahan Sa grade 1, grade 2, ang bilis. Ay, yung nagpag-graduate sa akin, napupuntahan ko pa rin lagi. Babalikan ko nga yun. Hindi ko napuntahan na Pero malalaki na rin yung ano yun. Nag-graduate ako ng grade 1 dyan kay Marcosina. Marcosina. Oo, kasama ko pa rin siya hanggang ngayon. Sobrang bait nun Kuya Wing. Sa akin, mabilis lang kasi inikot ko lang para isang linggo na umabot ako ng 300. Ang bilis diba? Mas mabilis nga ito sa akin kahit ano, mabilis lang. Lalo na nung nag-start na ako nag-LS. Mabilis na lang. Mas mabilis Kuya Wing pag LS ka. Nung nag-LS ako, pasok diretso 50, 40. Kasi pag naka-live ka kasi yung mga pumapasok sabay dikit sila Yan, dinikit ko na Yasi ha. Isabay ko na rin yung sikulot. Sikulot mo na isunod ko kasi yan ang dinaanan ko. Ano po yung grade 1, grade 2? Yung yung 100, 200, yan ang tawag nila grade 1 sa grade 2. Yan, dinikit ko na rin kay Kulot. Tapos yung kuya mo, idikit ko na rin dito. Yung idaan ko na rin pala dito yung tamsak sa'yo, Angelina. Salamat, Kuya Wing. Yan, hindi nga nakatamsak. Ano bang klaseng pangalan tong ginamit dito? Titingnan, binabakas ko pag ko yung pangalan mo. Alam mo ba alam mo rin ba yung guhit? Dati hindi ko yun alam kung ano yung guhit sa harang. Sabi ko, ano ba yung pinagsasabi nila yung harang? Angeline, hindi rin pala nakasubscribe ito sa'yo. I-subscribe ko na rin. Mayroon din pala. Salamat, Kuya Wing. Parang si Randy. Subscribe ko na rin pala. Ngayon lang nakita yung Pero alam ko may nadikit na ako sa'yo iilan Ito. Kasi pag nagla-live na ako, wala na, hindi. Kunti, mga 3, 4 lang ang maidikit ko sa pumupunta Sila Randy na bahala sa kasi Bads. Kasi kumakanta ka pa, Kuya Wing. Nawawala na ako pag nawawala ako. Tapos nandyan pa kami makukulit. Dito na, ito yan kay sa kuya mo rin, Renz. Yeah, baba mo ulit yung Abigail, bahay mo sa yung kay kuya mo. Yan, dikit ko na, sobra na sa 8 minutes tong isa. Okay.
Si Kulot naman ang isunod ko dito, pati si ikaw, si Angeli. Dikit ko, ayan, nadikit, Angeli naman. Yun nga, Oh, tingnan mo, diba? Angeli, hindi rin nadikit sa'yo. Tama. O, di ba? O, si Ba- Kuya Wing naman ngayon ang nag-ayuda. Akala nyo, ha? Yun. Nakadikit lang to lahat kay kay Randy at saka kay kay Buds. Ay, lalags. Si Mm. Bart, natutuwa din ako dito. Simula nagkakilala kami, hindi na rin kami naghiwalay niyan. Oo. Mabait kasi si Bart. Ayan, nakadikit na sa'yo, Angeli, ha. Punta ko sa ibang account para maidikit ko kay maidikit. Ay, Salamat, Kuya Wing. kay Kulot pa din, kay Kulot. Baka pag nag-second account ako, yung Jelay ko na yan yung ano Ayan. ko. Ayan. Ayan, punta ko sa ibang account dito. Para sa'yo at saka kay para sa'yo pala to. Hindi pala nadikit sa'yo yung iba. Tanig mo nga. Ay, pasensya na. Yan, so at least kay sa'yo na lang hindi pala na ikulit. To. Thumbs up. Yan, ayan na. Okay na. Lipat ako ng ibang account para sa'yo. Hindi mo nangungulit sa akin sa messenger ko. Anong pangalan? Albert Flores. Ano mo yan? Sikretong supporter. Ayan, ikaw ang yanuhin ko dito, ha. Ikaw na lang puntahan ko dito sa isa. Ano ba ito? Si Kulot ang pinuntahan ko. Si Kulot, tapos saan ba yung live ni Kulot? Nahilo na si Kuya Wala. Wing. Kasi kasi inaano ko yung kay Kulot, tas nakapag-play. Hindi rin madali mag-ayuda, ah. Opo, talaga naman. Biro mo, basta hingihan ka ng ayuda na madali, tas pag hindi mo nabigyan, tutuwaran ka, walang hiya. Hindi basta-basta yung iba na, kawawa yung iba na, pag di nila nagustuhan, tutuwaran nila. Ay, grabe mga. Ako, Kuya Wing, parang 3 beses ko pala na-encounter yan. Oo, tinawaran ka? May isang beses talaga na worse din late ko talaga yung yung LS ko. Kasi kinabahan ako. Yung sabi ni si Papres na habulin daw yung padamihin yung likes. Tapos hinabol niya rin ang tuwad. Kaya ang ginawa ko, in-end ko yung live stream ko. Ginhabol ng tuwad. Grabe naman. Oo. Pero alam mo ba Kuya, yung nangyari, pag-end ko, yung WH ko, umabot ng 50 plus. Minuto pa lang yung LS ko. Kaliit lang ng mo, ha? Yan lang ang oras makuha nyo sa nyo? Mataas pala Kuya Wing pag may mga nagtutuwad. Kasi iwan ko, I think mga 10 minutes pa lang yung LS ko. Tapos yun nga, nagtutuwad yung tuwad. Ayan, Angeli, hindi rin nakadikit sa'yo, Angeli. Idikit ko na rin to. Ay, nako. Sa 18 thumbs up. Nung nag-end ako Kuya Wing, ang taas ng WH ko. Kaya sabi ko kay Lalag, kay Bal, hayaan mo na yung tuwad mo kasi nakakatulong yan sa WH mo. Siyempre nagpapakahirap siya Pero dyan yung iba kasi tumutuwad, sinasadya na lang nila ba? Yung wala na rin sa Huwag naman ganun. Buti nga ngayon, na rin natapos na rin yung niya. Nawala na rin. Nawala na rin. Tsaka Diyos ko, Kuya Wing, magpapasko na. Pag di sila titigil, babarilin ko yun. Barilin mo nga Kuya Wing. Barilin ko yun. Ready ko na nga yung M23 ko dyan sa sa LS ko. Kita mo yun? Oo nga, kanina. Astig nga Ready ko yan para magamit ko yun. Hindi na gagamit yan. Nakalawag na siguro yung Kuya Wing. Siguro akala nilang di marunong mamaril. Babarilin natin yun. Mabait to. Basta mabait lang sila sa atin. Mabait ano ba yun? Ilonggo ni Kulot. Yan si Kulot. Ikaw na lang binalikan ko dito ha. Nadoan ko na sa Gising ko yata si Kulot. Nag-iba yung pwesto natin Ha? Kulot, huwag kang makichismoso dyan ha. Matulog ka dyan.
Tulog ka dyan at huwag mo istorbo si Kuya Wing. LS na to. LS ko to, wag kang makialam dito ah. Punta ko muna kita, babalikan ka tayo yan. Ay, ano pala, tamsak na lang ako dito. Nandikit ko na to sa'yo. Ayan. Kalimbangin na rin, ano. Mas maganda makalimbang, ano, kasi magbibil ka talaga, ano. Oo, totoo yun. Ayan. Watching na lang tong isa sa iPad sa'yo, kulot, ha. Matulog ka na, kulot. Baka mamaya, di ka na, ayan. Tag 8 minutes na tuloy na panood ko dito kay, ano, kay kuya ni Abigail. Ayan, nididikit ko na Abigail, ha. Puntahan ko dito si, Abigail, si Angeli dito. Baka mamaya, hindi natamsak ko. Sige lang, yaw-yaw. Budol pala, ano. Wala, budol, ayan. 20 tamsak na ako, Angeli, ha. Salamat, Kuya Wing. Salamat. 20, tapos kalimbang na rin. Nabisi si Kulot kanina, hindi niya natamsakan yun. Yan. Yan. Ito, nakasobra na to sa panood ang ano mo, kuya mo, Abigail. Tamsakan ko na rin, saka ano, subscribe ko na. Yan. Doon tayo, punta tayo ibang account. Ilunggo si Kulot. Pag na-type mo na, di na siya mahirap na ano, hanapin. Ayan, nakita na kagad. Oo, lumalabas siya, Kuya Wing. Ang tanong, na-change ko ba yung account? Yan. Ayan. Tapos Kulot. Yan, hindi ko pa nakita pangalan ni Kulot, di ko pa siya na-type dito, di ko pa siya na-search dito. Ilonggo si Kulot. Ilonggo si Kulot. Ha? Sabi ng kasama ko, mag-iinom pa daw siya ng tsaa. Tulog na pala. Yan, Yasi, puntahan mo na tayo siya, Abigail. Abigail, hindi naka-LS si Kuya Jerry ngayon. Ayan. Yan, panonood kita pang ilan na to, Abigail? Pang 7-6. I don't know. Parang ano na, pang 7 na. Yan, panoorin mo na kita dito, ha. Ayan, nakatulong na ako ng kahit papano. Ayan. Hintayin ko pala sila makatulog lahat para akin na. Kasi pag hindi gising sila, magyaw-yaw sila. May umaandar na ano. Sinirad din si bumaba eh. Kung hindi yan bumaba, Kuya Wing, sigurado magyaw-yaw yun. Natatawa siya. Ate Renz, may galab shoutout yan sa'yo. Ate, be ready na. Yeah, we're gonna go outside. Secret. Yeah. Wow. No. Just bring one, huh? Yeah, okay. Okay. Ang mga bata eh. Yeah, kagabi po nag-LS si Sir Jerry. Ayan, kagabi daw nag-LS si Sir Jerry. Mga bata eh. Meron pa ako sa dalawang computer, meron pa ako sa computer, Yasi. Tama na siguro muna yan, Oo, tama na yun muna, Kuya Wing. Baka lagasin, Abigail. Basta nandyan ka lang, Abigail, hindi ka, madadagdagan yung mo. Hindi yan naalis si Abigail sa ating Kuya Wing. Sabi ko kanya, huwag kang malis sa community namin. Kaso nakatulog ako habang nakikinig. Yun. Nakatulog si Katulog si ate. Nakatulog daw si Abigail habang nanonood siya kay Jerry yata. Kuya Jerry, Sino nalaglag? May nalaglag. Nalaglag si Ipa Chris. Ayan. Nalaglag si Ipa Chris. Baka gising na si Ipa Chris, nagising siguro. O baka lobat na yun. And malapit na malapit na, ano ba yan? Abigail, tinatapos ko yung video mo para
walang lagas. Baka na lubat na yan. Ayan. Opo, Sir Wing. Sabi ko sa kanya, pag nagbibidyo siya o ano, tanggalin niya sa saksakan yung ng charger. Eh, nag-stock up Kuya Wing. Walang LA sila, laptop. Wala na, na-stop. Ano ko nalaglag si Kuya Wing, patay. Paano yun babalik? Tulong si Kulot. Kuya Wing, na ano, nalaglag ka sa live stream mo, paano na yan? Ako ang malakas dito ah. Pa 4 hours ka na palot. Oo, nalaglag si Kuya Wing. Patay, hindi na yun mababalik si Kuya Wing doon sa taas kasi si Kulot tulog na. Nalaglag ka yata, Kuya Wing. Paano yan? Hindi ka na makaakyat. Singin natin si Kulot. Kulot, bumangon ka dyan. Sayang na ba? Kuya Wing, magbakante eh. Walang magpapaakyat. Kaya nga, Kuya Wing. Alam mo, Kuya Wing, every time na LS ni Kulot, ako lang natira dito. Oo, ibig sabihin, Kuya Wing, ano, maya-maya kasi alis ka na, mag-ready ka na daw. At saka ikaw, Abigail, mag-idlip-idlip ka rin pag may time, ha? Ano ka na, nagmana ka na rin sa aming tubig. Ganado pa naman sana si Kuya Wing mag-ayuda. Gisingin ko nga si Kulot, tawagan ko sa messenger. Sabihin na Kulot, parang awa nyo na, patulogin nyo ako. Oo, si Kulot. Ano yan, pagising-gising yan. Tinan mo kanina, nag-iba yung pwesto ng ano namin, ng layout. Ibig sabihin na, nagising pa siya. Tawa ng tawa. Kuya Weng, kung kailan naman, ano, ganado ka sana mag-ayuda, no? Saka naman na, ano, nalaglag. Tuko talaga si, ano, si Kulot. Ako pa rin naantok na. Oy, Kulot, gumising ka dyan. Ano, ganyan-ganyan na lang tayo. Dito sa akin, anong oras na rin? Mga magti-12:30 na rin, Abigail. Abigail, mag-upload ka ng mga videos na umabot ng, ano, ng 2 minutes, 3 minutes, ganyan, para doon didikit sa'yo. Kasi pag sobrang short ng videos na nilalapag mo, parang hindi na yun marami. Oo nga, hey, alis na muna. Bili ako ng iPhone 13 pair. Wow, bongga si Kuya Weng.
Ingat Kuya Weng. Enjoy shopping. Sana all may iPhone. Ano ba yun? May iPhone 13. Ako Kuya Weng, 13 lang meron. Ingat Kuya Weng. Enjoy kayo dyan. Opo, sis. Ikaw, Bigel, matuto ka rin matulog, ha? Hindi, nakakalimutan mo na matulog. Wow, sana all, Sir Weng. Ayun. Sana all na lang talaga, Abigail. Papa, sana all na lang talaga. Sige, sorry, nalaglag ako. Oo nga, Kuya Weng, mahina kasi yung kapit mo eh, na ano ka tuloy, na bigwang ka tuloy. Kaya natutulog din po ako. O, Abigail, matulog-tulog ka rin pag may time, ha? Mahaba-haba pa yung lalakbayin mo, kaya dapat ano ka, nag-iipon ka ng lakas. Sayang. Iwan na muna kayo dyan. Sige, Kuya Weng, mabababa na rin na ako maya-maya eh. Kasi gagawa pa ako ng ano ko ng mga bagong ninjas. Wala na ako maididikit sa mga bumibisita sa akin. Akala ko oras ko na. Sayang, Kuya Weng, kung kailan ka pa naman bakante, no? Gagawa ako ng mga bagong ninja, Kuya. Kaya, pahinga ka na dyan. Hindi pa na nag-release si Kuya Lalabs Jerry. Wala akong puntahan, matamsa ka ng ano ko premiere. Yung pumunta sa iba. Salamat din, Kuya Weng. Salamat. Sayang, kung kailan nag-yaw-yawan pa naman sana tayo, Kuya Weng. Panira talaga si Lolo eh. Nagulat kasi si Kuya Weng, kaya paglingon niya, nadulas yung kapit niya, kaya yan, nahulog tuloy si Kuya Weng. Yan ang lagi kong gusto. Dapat sa susunod, Kuya Weng, ano, doon ka sa may gilid banda umupo para hindi ka mabilis malaglag. Alright, see you around, Abigail. Tawa ng tawa si Kuya Weng. Thank you din po, Sir Weng. Next time, Kuya Weng, kapit kayo maigi. Para hindi ka po malaglag.
Malagay ka na po sa ano, tali. Susunod Kuya Weng, ano, magpusas ka na para hindi ka malaglag. Akala daw oras niya na. Abigail, baba mo nga ulit yung ano ng kuya mo, yung bahay ng kuya mo. Maya-maya Kuya Weng, matutulog na rin ako. Masyado na akong ano, araw-araw na akong pupuyat. Tawa ng tawa sa'yo. Matagal pa yung araw natin Kuya Weng, kaya mag-enjoy muna tayo. Sige po. Akala ko pag-ibig sa nobela lang matatagpuan at di na. Tingnan mo yung tsura ko, ano, Abigail, pag Abigail, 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 ganyan ang pag-gabi tsura. Di ba, may tawag? Tapos ba? Ayan, Abigail, oh. Napaniwala. Sayang wala si Nay Randy. Sana may kadaldalan ako dito. Si Kuya Wing nahulog. Sayang talaga, Kuya Wing. Ayan, Kuya Wing, ako naman dito mag-ayuda. No? Kasi kanina yung time slot mo nalaglag ka eh. Hanggang ano lang ako, hanggang 1 o'clock. May nakikipag-chat chatmate sa akin, Abigail, sa inbox. So, makapag-video call, ewan ko ano agenda niya sa video call. Ayan, Abigail, pang 51 52 tamsak sa kuya mo, bagong dikit. Sana ay nakita ko man lamang ang pag-ibig at iwalang sana ko lang sayaw ka sis kasi or kanta ka po baka love of my life. Ano yan, love of my life? Ala-alam mo sa akin ay dito ako ulit, Abigail, sa kuya mo, pangatlong dikit. Akin ay gumugulo, bakit lang pauwiin ng hapdi sa aking puso, ipilitin ko ang pag-ibig ko. Tulog. Yung kasama ko, Abigail, nakarating na sa ano nila, sa bansa nila. Ako, hindi pa natulog. Mahilig ka ba, Abigail, sa tsaa?
Dati, Abigail, ganitong oras nag-LS ako, mga ano dito, 11 or 12 sometimes. Nag-LS ako sa gabi kasi naghabol nga ako sa WH ko. Tapos minsan nakakahiga na ako dito. Nakahiga na ako dyan sa bed ko. Diyan nakakahiga na ako. Tapos minsan, Abigail, lang ba nakakalimutan ko, nakatulog na pala ako. One time nakatulog ako sa LS ko. Takot na takot yung adik ko kasi ang igsi ng suot ko. Tapos bukas yung camera ko, nakatulog. Sa wall. Buti na lang hindi ako malikot matulog. Ayan, Abigail, na dito ako ulit sa kuya mo. Yung makita. Yan. 3 minutes na. Ayan. Pag 53 thumbs up sa kuya mo, Abigail. Wait lang. Uy, nandun si Pulano. Nantok na rin ako. Anong oras na ba sa kuya? Kulot, gawin kitang 5 hours lot, ah. Tapos mababa na. Parang hindi na ako makakagawa ng ninja. Parang nantok na ako.